Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa ating munting channel Mitsuki Official. Sa mga gustong mag-donate via GCash. Mga master, salamat. Paki-like, share and subscribe. Maraming salamat and God bless. Kabanata 2700 at Wala nang nakuhang sagot si Claudia mula kay Alex, kaya agad niyang itinuloy ang bagay na iyon. Saan sila unang pumunta? Matapos ang tanong na iyon, napansin niyang nakatitig sa kanya si Alex. Nang tingnan niyang mabuti kung saan nakatutok ang tingin nito, nagkagulo siya. Nagulat siya, sinilip ng lalaking iyon ang palda niya. Napakaganda ng view niya mula sa anggulong iyon. Sma, sinipa siya ni Claudia sa galit. Lubhang hindi na siya komportable matapos niyang lunukan ang mapait na tableta sa katahimikan. Ngayon, nalantad na ang kanyang pribadong bahagi. Ang lalaking iyon ay sadyang kasuklam-suklam. Hinarang ni Alex ang kanyang sipa gamit ang kanyang mga kamay upang maiwasang masugatan ang kanyang mukha. Anong ginagawa mo? May lakas ka pa bang magtanong? Anong tinitignan mo? Depensa ni Alex, nagtago ako, sinusubukang kumuha ng impormasyon tungkol sa mga kaaway. Lumapit ka na nakaharap sa mata ko ang palda mo, kaya paano mo ako masisisi? Gusto ko rin magreklamo sa'yo. Matanda ka na, pero sadyang inilantad mo ang iyong sarili sa harap ng isang binatang tulad ko. Sinusubukan mong akitin ang isang batang hunk, ikaw ba? Nang marinig iyon ni Claudia ay muntik ng mataranta. Bilang tagapagmana ng Serenity, hindi siya pinayagang magtago ng anumang nararamdaman at kailangang maging malamig sa mga lalaki dahil sa cultivation technique na kanyang ginagawa. Bagamat exception si Gilbert, kabilang si Alex sa parehong kategorya gaya ng iba. Siya ay likas na walang malasakit sa kanya, ngunit sunod-sunod na sinamantala siya nito. Sa kasalukuyan, kailangan niyang nagkukunwa rin kamangmangan. Pagkatapos ay nawala si Alex sa ilalim ng lupa. Nang muli siyang lumitaw, nakatayo na siya sa malayong lupa isandaan at sampung yarda ang layo mula kay Claudia, sumenya sa kanya. Bilasan mo na, nauna silang kumunta sa templo. Bukod dito, masasabi ko sa kanilang tono na ang ating mga tao ay maaaring pumunta rin sa templo. Sumunod tayo dali, baka mabugbog ang lalaki mo hanggang mamatay. Naging masunurin si Claudia nang mabanggit ni Alex ang kanyang lalaki. Saan ang templo? Alam mo ba? Sumunod ka na lang sa akin. Lingid sa kaalaman ng iilan, lihim na inilabas ni Alex ang isang manikang papel na nakasunod sa kanila sa buong panahon. Naglagay pa siya ng kaunting lakas ng pag-iisip sa paper doll. Sa sandaling iyon, ay activate ang instant teleportation pagkatapos matukoy ang direksyon na kanilang pinupuntahan, samantalang si Claudia ay medyo mabagal. Tila gumagamit siya ng flight technique o paghover sa damuhan sa pamamagitan ng feather walk. Ang kanyang mga galaw ay elegante, ethereal, at napakarilag, ngunit hindi siya tugma sa bilis ni Alex. Napailing si Alex, nakitang halos mawala na siya sa likuran niya bumalik ito sa kanya na may dalang gitling. Tita Claudia, ito ay disenteng tanawin, ngunit mas mahalaga na magmadali. Hindi ka ba makagalaw ng konti? Sa pagkakataong iyon, nagdikit ang mga ngipin ni Claudia at nagsikap ng husto. Sa ganoong kalagayan, hindi man lang siya makapagsalita. Gayunpaman, si Alex ay sumunod sa kanya ng walang humpay na parang isang wraith, hindi nag-aalala kahit kaunti. Kahit ang tono ng boses niya ay hindi nagbabago. Masyadong malaki ang agwat na ito. Noon naisip si Alex. Matapos nitong makuhanan ng impormasyon, ikinonekta ng paper doll ang sarili sa kanyang mental strength. Dumating na ang grupo sa harap ng isang templo at papasok na sana. Gayunpaman, Naramdaman ni Alex ang abnormal na pag-vibrate ng car apace ni Jenbo sa kanyang katawan, na parang naghahayag ng pananabik at pananabik. Mayroon kayang isang bagay sa templo ang nagpasigla sa pagong. May kayamanan ba sa loob? Napatingin si Alex kay Claudia. Nauubos ang oras. Hayaan mo akong makatulong sa iyo. Aniya, saka sumugod at binuhat si Claudia. Tuloy-tuloy siyang nag-teleport ng mabilis na pantalon. Pagkatapos, ay activate ang Earth Escape Technique. Napakalapit nila sa grupong iyon ng mga tao. Sa loob ng maikling oras na inabot ng grupo para mabuksan ang pinto sa templo, dali-dali silang dumaan at pumasok sa gusali. Kabanata 2,772 Ha? Ano ang panandali ang bagay na iyon? Ano? Paanong mayroong anumang bagay doon? Malinaw na nakaramdam ako ng bagzo. Matapos makapasok sa templo ang limang tao ng Lunya Lasek, isang estatwa ang agad na nakakuha ng kanilang atensyon, at hindi nila napansin na pumasok sina Alex at Claudia. Nang lumingon sila ay matagal nang nakabaon sa lupa ang dalawa, muling naglaho habang walang naiwan. Monkey, I think it's your guilt for betraying the master that you're paranoid. Rest assured, hindi lang ikaw ang nagtaksil sa kanya. So anong kinakatakutan mo? Tama iyan. Ang young master, hindi. Ang bast asterisk road na iyon, si Julius Jackson, ay hindi mabuting tao. Inagaw pa niya ang kabit ko ng walang pasasalamat. Di asterisk man ito. Ang kanyang intensyon ay hindi sapat na masigasig sa oras na ito, na humihiling sa akin na pumunta dito. May death wish siya para sa akin. Nabalisa, maraming tao ang nagbastos sa young master ng Lunyalasek, hindi pinapansin ang nakapaligid na sitwasyon. Samantala, nagtago si na Alex at Claudia sa ilalim ng templo, hindi gumagalaw ng isang kalamnan. Natagpuan ni Claudia na kakaiba na ginamit ni Alex ang earth escape technique para magtago sa ilalim ng paan ng kanilang mga kaaway. Medyo masikip lang ang espasyo. Hindi rin ka nais-nais ang amoy nito. Inayos niya ang sarili sa mas komportableng posisyon. Noon lang niya napagtanto na itinapon na niya ang sarili sa mga bisig ni Alex pagkatapos ng pagsasaayos. Hindi niya kasalanan iyon. Si Alex ang kumokontrol sa Earth Escape Technique. Ang lugar sa harap niya ay ang pinakakomportable, habang ang iba pang mga lugar ay tuyo at hindi komportable. Naging ganoon iyon dahil sa natural na tugon ng kanyang katawan. Huwag kang gagalaw. May kakaiba dito. Nagpadala ng telepathic message si Alex sa kanya. Gayunpaman, napakaingat niya na halos idikit niya ang sarili sa tenga ni Claudia. Naramdaman niya ang pagngangalit ng pagong sa loob ng kanyang katawan. Isang napakalaking kaguluhan ang naganap. Sa makatuwid, ang isang bagay sa templo ay dapat na umaakit dito. Malabo rin ang direksyon ni Alex na nasa ilalim ng lupa ang dahilan kung bakit ganoon kalakas ang reaksyon ng shell ng pagong. Tama iyon. Ito ay nasa ilalim ng templo. Kasalukuyan, may narinig si Claudia na sumisigaw mula sa itaas. Medyo kakaiba ang estatwa na ito. Damn ito. Maaari silang gumawa ng anumang bagay, ngunit ang kanilang inukit ay isang pangit na pagong. Damba na ba ito ng mga pagong? Kakaiba talaga. Nakakita ako ng mga taong sumasamba sa mga dragon, phoenix, at maging sa mga diyos ng lobo, ngunit hindi pa ako nakakita ng mga sumasamba sa pagong. Tingnan mo, may mga salitang nakasulat, nakakita ang grupo ng napakaluma at misteryosong teksto sa likod ng rebulto ng pagong. Sa tabi ng mga tekstong iyon ay mga kakaibang glyph at pattern. Ito ay, ang martial arts ng true martial star shattering punch, bulalas ng isang tao. Ano? Ito ba talaga ang true martial star shattering punch? Ito ay napakabihirang at divine martial arts. Lubhang kilala sa universo, kahit na ang mga master ng sekta ng santuario ay tatalunan ang kanilang mga utak upang makuha ang kanilang mga kamay dito. Hindi ko ine-expect na dito naka-enshrine. Excited ang ihilang tao, maging si Claudia ay nakahinga ng maluwag. Siya ay nagtataglay ng matayog na katayuan sa kasalukuyang lipunan at nakahanap ng hindi mabilang na mga dawist na sinaunang aklat na naiwan. Doon niya nalaman ang True Martial Star Shattering Punch. Isang maalamat na himala, ito ang tanging halimbawa ng paggamit ng martial arts para makapasok sa cultivation path. Ayon sa alamat, si Asbel Williams mula sa Sota Sect ay nakakuha ng True Martial Star Shattering Punch moves pagkatapos ay dumaan siya sa void shattering stage at pumailan lang sa immortal na kaharian. Mamulong pa siya kay Alex, ang true martial star shattering punch ay ang pinakamataas na kayamanan ng Sota Sek. Hinding-hindi ito dapat mahulog sa kamay ng mga tulisan at hamak. Kailangan natin silang pigilan. Kumunat ang noon ni Alex. Maghintay at makita ipaalam. Pakiramdam ko, hindi nila ito makukuha ng ganoon kadali. Pagkatapos noon, Narinig nila ang mga tao ng Lunyalesek na nagbabasa ng malakas, ang makakaalam ng true martial star shattering punch ay agad na magmamana ng tunay na martialism. Upang ipakita ang tunay na debosyon, ang isa ay kailangang lumuhad at yumoko sa presensya nito. Kaagad pagkatapos, may nagsabi, Paf, isa lang itong silang pagong na namatay ilang taon na ang nakalipas, pero gusto pa rin itong yumoko tayo. Iniisip ba talaga nito na ito ang hari ng mga pagong? Kaya, wala sa kanila ang tunay na yumoko sa harap ng rebulto. Ang malala pa, may sumipa ng malakas sa tortoise statue na iyon, na bali ang paan ito. Kabanata 2,773 Naningkit ang mga mata ni Alex. Kaya niyang ay activate ang X-ray vision gamit ang kanyang divine eyes. Sa pamamagitan ng X-ray vision, nakita niya ang isa pang misteryo na nakatago sa loob ng tortoise statue. O sa halip, Isang spell formation ang na-set up at isang animal skin scroll ang nakatago sa loob nito. Itinutok ni Alex ang kanyang mga mata sa text sa scroll. Sa isang sulyap, mapapansin niya ang ilang mga pahiwatig. Tungkol ito sa True Martial Star Shattering Punch, ngunit ito ay kakaiba sa isa sa likod ng tortoise statue. Kaya, iyon ang totoong True Martial Star Shattering Punch. Samantala, ang mga tao sa Lunia Sect ay talagang tumitingin sa pekeng isa. Noon ay may nagsabing, hold on. Ang mga sikat na nagpakilalang mga master at experto mula sa sinaunang panahon ay gustong pakialaman ang mga antaygang iyon. Ang sikretong manual na nakasulat sa likod ay malamang na peke. Sa halip, gusto talaga nitong yumoko tayo para makuha ang totoong lihim na manual. Ang lahat ng ito ay isang setup. Nagulat si Alex sa mga salita. May matinong tao pa sa atin. Isip niya. Tapos, may nakadapa talaga sa lupa. Siyempre, ito ay para sa kapakanan ng Divine Martial Arts, ang nag-iisang nagbigay daan sa isa na makapasok sa landas ng paglilinang. Ito ay kapakipakinabang kahit na ang isang tao ay kailangang damyugo ng ilang mangkok ng dugo, lalong hindi nakadapa sa harap ng rebulto. Nagpatira pa sila ng isang beses, dalawang beses, tatlong beses. Tapos, nagkagulo sa loob ng rebulto ng pagong. Tuwang-tuwa ang ilang taong iyon mula sa Lunya Lasek. Sabi ng isang lalaki, paano naman? Natutunan mo na, tama ba? Ang tinatawag na misteryo ay isang pagkakataon. Sabik din, sinabi ni Claudia kay Alex, tama na ba sila? Ito ay masyadong simple, hindi ba? Kaya lang, ang mga dayuhang Bast Asterisk Earths na iyon ay sasamantalahin ng husto ang True Marshall Star Shattering Punch. Hindi rin kumbinsido si Alex, Kasabay nito, naunawaan niya na ito ang dawis na sagradong kaharian ng Sotasek. Ang setting ay nakatutok sa mga tunay na disipulo ng Sotasek, kaya natural na hindi na kailangang gumawa ng maraming nakamamatay na mekanismo at bitag. Ito ay katumbas ng pamimigay ng lihim na manual ng mga diskarte sa paglilinang ng libre. Ancestral Body tree, Daing ni Alex sa kanyang puso, ipinatawag ang mga ugat ng puno ng Ancestral Body. Mabangis silang sumi-bowl at nag-drill sa base ng estatwa, nakuha ang totoong lihim na manyawal ng True Martial Star Shattering Punch sa loob. Pagkatapos ay tungago sila sa espasyo at hinayla ito palabas. Kalampag! Kalampag! Sinusubukan pa rin ng estatwa na bitawan ang scroll ng balat ng hayop, ngunit inalis na ito ni Alex. Masayang nakinig sa kaguluhan sa loob ng rebulto ang iilang lunya lasek. Sa kanilang pagtataka... Gayun paman, walang lumabas. Binilang nila ang kanilang mga manok bago sila napisa. Ano ang nangyayari? Matagal na itong dumadagendong. Ngunit walang totoong sekretong manyawal sa loob. Isang ideya ang pumasok kay Alex. Inutusan lang niya ang mga ugat ng ancestral body tree na mag-drill at kalagkarin ang tortoise statue bago ibaliktad ang katawan nito. Nagulat ang ihilang tao mula sa Lunyalasek. Tapos, parang naintindihan naman nila. Haha! Ang isang ito ay isang bargain. Sa kasamaang palad, ang mga aborigen na iyon ay wala dito. Hindi rin masama iyon. Pagkatapos nating malaman ang true martial star shattering punch, haharapin natin ang mga aborigen na iyon. Hindi ba ito magiging mas madaling gamitin? Ano pa ang hinihintay natin? Bilasan mo at linangin mo ito. Ito ang matagal nang itinatangi na kayamanan ng mga sect masters at big shots. Talagang hindi mabilang ang mga pagkakataon sa wasteland. Nang makita na ang mga tao mula sa Lunyala sect ay nagsimulang linangin ang pamamaraan sa lugar. Tahimik na mumiti si Alex at hindi sila Jin ang bala. Sa halip, kinuha niya si Claudia at inactivate muli ang Earth Escape Technique, pababa. Ang ilalim ng lupa ang dahilan kung bakit naging excited ang kabibi ng Jenbo sa loob niya. Pagkaraan ng ilang sandali, nakita niya ang pinagmulan. Isa pala itong malaking itlog. Kabanata 2,774. Ito ba ay itlog? Ang napakalaking itlog ay umiiral sa ilalim ng lupa. Anong klaseng itlog ito? Nagulat si Claudia pero namangha. She clicked her dila in wondering habang tinitignan ang malaking itlog na mas malaki sa katawan niya. Itinoon ni Alex ang kanyang mga mata sa kanyang paanan. Nang mapansin ni Claudia ang matalas nitong titig, bahagyang nahiya siya. Ano ang tinitignan mo? Hindi ko ito iniitlog. Medyo walang magawa si Alex. Hahangaan kita kung makakapaglagay ka ng napakalaking itlog. Tinuro niya ang mga paa niya. Tingnan mo. Ito ang pinakabuod ng mga espiritual na meridian. Ang isang spell formation ay inayos sa paligid, partikular na nagpapalusog sa malaking itlog na ito. Ang mga espiritwal na meridian sa ilalim ng lupa ay napakalaki, mas malaki kaysa sa anumang espiritwal na meridian na nakita ko dati. Hindi ito simpleng pag-aayos, noon lang napagtanto ni Claudia na mali ang pagkakaintindi niya sa kanya. Ang video na ito ay edited by Herban TV. At saka, sa tingin ko, sa katunayan, hindi ka angkop para sa paglinang ng serenity sa iyong pagkatao. May alam akong cultivation technique para maging isang immortal. Ito ay ang kop para sa iyo, pagdaing ni Alex. Anong teknik nang marinig ang mga salitang iyon, natanggal ang ilong ni Claudia. Rockefeller rascal, huwag mong isipin na maaari kang maging bastos dahil lang sa ilang beses mo akong iniligtas. Hayaan mong babalaan kita. Kung gagawa ka ulit ng mga murang biro, ibababa kita sa riles. Saglit na natigilan si Alex at umiling siya. Kung ayaw mong maniwala sa akin, kalimutan mo na. Panipi Sinabi niya lang ang nararamdaman niya. Pakiramdam niya, sentimental talaga ang babaeng ito, si Claudia. Siya rin ay nag-iisa at tapat sa kanyang mga damdamin, isang mas sensual kaysa sa isang makatuwirang babae. Ang isang babaeng tulad nito ay hindi lalayo sa paglilinang ng serenity. Ang sutra ng puso ng fair maiden na ipinasa ni Dorothy ay mas bagay para sa kanya. Napatingin ulit si Alex sa malaking itlog. Huminahon na ang balat ng pagong sa kanyang katawan hindi na ito nanginginig ng malakas, pero ramdam na ramdam niya na iba ito sa karaniwan. Ito kayang itlog ng pagong. Akala ni Alex, pagkatapos ng lahat, ang dambana na ito ay nakatoon sa pagong, at ang shell ng Jenbo ay nagpakita rin ng tugon. Iniunat niya ang kanyang daliri at marahang pinindot ang malaking itlog. Sa sumunod na segundo, may naganap na anomalya. Ang puting niebe na itlog ay kumikinang habang ang mga komplikadong ron ay isa-isang nagpakita at umikot sa shell nito. Maaari niyang sabihin na sila, sa katunayan, ay nasa loob ng kabibi. Malabo pa niyang nakita ang mga alo ng likidong umiikot sa loob. Ang mga alo ng mahiwagang puwersa ay pabago-bago sa paligid ng malaking itlog. Huwag kang gumalaw. Hinayla ni Claudia ang kamay ni Alex pabalik, mukhang kinakabahan. Ang mahiwagang puwersa na nagmumula sa itlog ay mapilit at makapangyarihan. Madali itong nalabanan ni Alex gamit ang lakas ng kanyang pag-iisip, ngunit medyo nahirapan si Claudia. Idiniin niya ang kanyang templo gamit ang isang kamay at sumimangot, pilit na pinipigilan ang pamimilit na iyon. Tumingin sa kanya si Alex at bamantong hininga. Sinabi ko na sa iyo na hindi bagay sa iyo si Serenity na kaya mong mapaglabanan itong munting pamimilit sa isip na iyong espiritwal na ugat, kung hindi. Casual siyang nagpadala ng sinag ng gininto ang liwanag at marahan itong inilagay sa noo ni Claudia. Buzz, sa sandaling iyon, nakita ni Claudia ang hindi mabilang na mga kababalaghan, isang maliwanag na buwan na nakabitin sa kalangitan, binabagtas ang walang kamatayang mga bundok, ang umuungal na Ancestor Dragon, walang kamatayang damo sa lahat ng dako, ang Milky Way na sumasaklaw sa buong kalawakan. Sa tulong ni Alex, ang antas ng kanyang kaisipan pansamantalang nadagdagan ng iilan mga antas. Ngayon, kaya niyang labanan ang mental na pamimilit na nagmumula sa malaking itlog. Ito ay, hindi na siya pinansin pa ni Alex bagkos ay tiningnan niya ng mabuti ang itlog. Muli niyang ipinatong ang kanyang kamay dito at ipinikit ang kanyang mga mata, pinakiramdaman at pinakinggan itong mabuti. Pumalakpak. Pumalakpak, narinig niya ang isang uri ng tibok ng puso, isang mahalagang senyales. Kabanata 2,775 Buhay pa ang itlog na ito. You should listen to it, sabi niya na may hindi kusang loob nang ngiti kay Claudia. Dahil sa matinding dagok, halo-halong damdamin ang naramdaman ni Claudia. Mas matanda siya kay Alex at kadalasan ay napakasensitibo sa kanyang martial arts at cultivation level. Lihim pa nga siyang nakaramdam ng pagmamalaki na naabot niya ang mga bagong taas sa landas ng serenity at naisip niya na kahit papaano ay nakatagpo siya ng isang lugar sa mundo. Gayunpaman, ngayon nakaharap na niya ang Junior Alex, ito ay isang tunay na sampal sa mukha. Pakiramdam niya ay wala siyang kwenta sa harap niya. Hindi ba niya ako sinusubukang asarin? Paano pa nga ba Inang ang munting pervert na ito? Gayunpaman, hindi niya maaaring sabihin ang mga salitang iyon. Sa kasalukuyan, mas natuto siya at nakinig sa itlog. Gaya ng inaasahan, narinig niya ang malakas na tibok ng puso. Talagang buhay. Sa tingin mo ba mapipisa ito? Ano ang nasa loob? Iniisip ko. Direktang sinabi sa kanya ni Alex ang resulta, malamang na isang batang pagong. Sinasabi mo na ito ay magiging isang sanggol na pagong. Iginala ni Claudia ang kanyang mga mata na may kaakit-akit na ekspresyon. Si Alex Isang matandang kamay na sanay makipagkilala sa mga dilag, ay tila nang sa saglit. Mas malaki pa sa iyo ang batang pagong na ito. Pagkababa ng boses niya, biglang pumutok ang malaking itlog. May nabasag na biyak sa gitna. Nagulat si Claudia. Nasira mo ba? Tanong niya. Hindi. Hindi ako nagpapwersa. Ako rin. Hindi ako nagpapwersa. Talaga. Hinawakan ko lang ito ng marahan, parang hinahaplos sandaling nagkatitigan ang dalawa na may pagkadismaya. Sa kasalukuyan, ang mga bitek sa balat ng itlog ay lumalaki, at hindi nagtagal, ang buong bagay ay natatakpan ng mga bitek. Ang maliit na buhay sa loob ay malapit ng mapisa. Inaasahan ko ito, ang maliit na lalaki ay napisa mula sa kamanghamanghang itlog na ito ay tiyak na hindi magiging simple. Maaari naming panatilihin ito bilang isang alagang hayop at linangin ito mula sa isang murang edad, at pagdating ng oras, maaari naming dalhin ito sa amin sa iba't ibang mga dagat. Pagkababa ng boses ni Claudia, napasigaw siya sa gulat. May lumabas kasi na kamay sa hiwa. Tiyak na hindi iyon kamay ng pagong, ngunit ito ay kamay ng tao. Mukhang napakatanda rin ito, marahil ay katulad ng sa isang matandang lalaki. Ano ang nangyayari? Ang isang batang pagong ay hindi napisa. Ito ay tiyak na isang kamay ng tao ang napisa ay hindi maaaring. Tao, tama ba? Basag, isa pang malutong na tunog ang maririnig. Sa pagkakataong ito, isang butas ang nabasag sa balat ng itlog. Kaagad pagkatapos, isang ulo ang lumabas mula rito. Parehong natulala si na Alex at Claudia sa kanilang nakita. Ito ay ulo ng isang matandang lalaki. Palibhas ay may kulay abo na buhok at kulubat na mukha. Natatakpan siya ng madilaw-dilaw na uhog, mukhang lubhang nakakatakot. Muntik na siyang mabutas ni Claudia ng embroidery needle dahil sa condition reflex. Whoosh! Matapos masira ang balat ng itlog, nahulog ang matanda. Sa kabutihang palad, ang balat ng itlog at ang uhog ay kumilos bilang isang uri ng unan, na nagpo-protekta sa kanya mula sa isang malakas na pagkahulog. Ang kanyang buong katawan, gayunpaman, ay mas bahid kaysa sa itlog na kalalabas lang niya. Talagang hindi maganda tingnan, lalo na sa harap ni Claudia. Sino kayong mga tao? Ito ay, nabuhay na ba ang espiritual na enerhiya? Anong oras na ngayon? Gaano na ako katagal dito? Nahihirapang iminulat ng matanda ang kanyang mga mata, tinitigan sina Alex at Claudia. Naningkit ang mga mata ni Alex habang nagtanong, So, hindi ka bagong anak. Ikaw ay hindi isang pagong na demonyo na binago mula sa isang pagong, Ngunit ikaw ay isang tunay na tao. Bakit ka nasa loob ng itlog noon? Kabanata anim. Bakit siya nasa loob ng isang itlog? Ito ay talagang isang kakaibang tanong. Nakapikit din si Claudia, katabi ni Alex, habang nakapikit ang mga tenga. Masama ang pakiramdam ng matanda. Attack power sa kabila, halos hindi siya makatayo sa sarili. Kaya naman, hindi kinailangang magingat si na Alex at Claudia laban sa kanya. Kayo ba ay mga, tunay na martial disciples? Tanong ng matanda, walang dapat tunay na martial disciples sa lugar na ito, tama ba? Sa totoo lang, hindi sigurado si Alex kung ito ba ang unang beses niyang pumunta sa lugar na ito. Sumagot siya, ngunit, mayroong isang sota sotasek doon na may mga pamamaraan na nagbibigay daan sa pagpasok sa cultivation path na may martial arts. I wonder kung iisang branch kayo. Ang SOTA SEC, pumasok sa landas ng cultivation path sa pamamagitan ng martial arts. Saglit na naalala ng matanda bago niya sinabing, sa mahabang pagkakaidlip ko, minsan ay may isang binata na pumunta rito. Ang kanyang pangalan ay Asbel Williams. Itinuro ko sa kanya ang isang set ng totoong martial cultivation techniques. Malamang siya ang nagtatag ng SOTA Pagkatapos nito, nalaman ni na Alex at Claudia mula sa matanda na siya ay talagang isang sinaunang nakaligtas. Siya ang tagapagtanggol ng True Marshall Shrine. Ang itlog na kinaroroonan niya ay isang itlog ng Genbo. Sa pagtatapos ng sinaunang panahon, nagpa siya ang Heavenly Emperors at Divine Empresses na ayusin ang mga bagay-bagay sa pamamagitan ng pagsil ng kapangyarihan ng bata sa universo at pagtatalaga sa lumang mundo ng Amerika bilang wastelands para makabawi ito habang naghihintay ng mga pagkakataon at muling pagkabuhay ng espiritual na enerhiya. Noong panahong iyon, bata pa ang matanda at may mataas na antas ng paglilinang. Sa tulong ng tiyan ng babaeng Jenbo, dinalisay niya ang sarili, naging itlog ng Jenbo. Tiyak na hindi iyon ang tunay na itlog ng djenbo, ngunit isang bagay na ginawa ng babaeng djenbo para protektahan siya sa simula pa lamang. Ang kanyang buhay at antas ng paglilinang ay napanatili sa itlog habang naghihintay sa araw na muling nabuhay ang espiritwal na enerhiya. Pagkatapos, muli siyang magiging tagapagtanggol ng True Martial Shrine. Sa kasamaang palad, minamaliit ko ang kapangyarihan ng wastelands. Ang kapangyarihan ng mga batas ay tinatakan, at ang agos ng espiritual na enerhiya ay hamupa. Taon-taon, hangin na rin ang ugat ng True Martial Shrine. At ako, hindi rin nakayanan ang humihinang mahiwagang kapangyarihan. Ang kasiglahan ng aking buhay ay wala na, at ang aking mga araw ay bilang na. Nauubusan na ako ng oras. Napabuntong hininga ang matanda. Pagkatapos ng lahat, ang oras at tubig ay naghihintay para sa walang tao tatlong libong taon na ang lumipas mula noong edad ng pagkabulok. Ang pagkonsumo ng habang buhay lamang ay hindi maliit, at siya, ang tagapagtanggol, ay nagpapanatili ng sigla ng dambana. Huli na ang lahat, kahit na ang espiritwal na enerhiya ay muling nabuhay. Naramdaman ko ang totoong Marshall Will mula sa iyo. Biglang sabi ng matanda kay Alex. Nagulat si Claudia habang nakatingin kay Alex. Bakit hindi ko ito makita? Naisip niya. Medyo naunawaan ni Alex ang pagkakakilanlan ng matanda. Ito ay may medyo malalim na relasyon sa Genbo tribe. Kilala mo ba ang true martial sovereign? Tanong ni Alex, nang marinig iyon ng matanda, natuwa siya ng husto. Iyan ang unang master ng ating true martial shrine pati na rin ang founder ng true martial shrine. Nakita mo na ba ang true martial sovereign dati? Nasaan na ngayon? Inilabas ni Alex ang piraso ng pagong. Agad na napatulala ang matanda nagpumiglas siya at lumuhad sa lupa sa sumunod na segundo, napaluha. Nang malaman ng matanda na may ganoong tadhana sa pagitan ni Alex at ng tunay na Marshall Founder, agad niyang sinabi, ikaw ang pinili ng Founder. Ito ang kalooban ng Diyos. Siguradong pinoprotektahan ng namatay na Founder ang True Marshall Shrine para makapunta ka rito. Dadalhin kita sa shrine bago ako mabunot ng aking huling hininga. Tanong ni Claudia, Iyan ba ang dambana sa tuktok ng malayong bundok na iyon? Nagkatinginan sina Alex at Claudia matapos makakuha ng affirmative na sagot mula sa matanda. "Sir, ganito po ang sitwasyon ngayon," sabi ni Alex. "May ilang kaibigan na dumaong sa lugar na iyon, ngunit hindi namin sila mahanap. Gayun din, ang mga tao mula sa Lunial Sect ay pumasok at sinubukang tugisin ang ating mga kaibigan." Matapos malaman ng matanda ang partikular na sitwasyon, dahan-dahan niyang sinabi, mabubunyag ang lahat pagkarating natin sa True Martial Shrine. Pagkatapos niyang sabihin iyon, tumayo siya at dahan-daang tinatakan ang spell formation na ginamit niya para singilin ang itlog ng Genbo. Na-activate ang spell formation. Ang mga espiritual na meridian sa ilalim ay naglabas ng isang sinag ng mahiwagang liwanag. Boom! Agad itong pumailang lang sa langit na nag-activate ng isang lihim na daanan na direktang konektado sa templo. Napabuntong hininga ang matanda, sundan mo ako, kabanata 2700 at siyam Mukhang bumuti na ang kanyang kalagayan, ngunit mabagal pa rin ang kanyang paglalakad. Si Alex at Claudia ay maaari lamang sumunod sa kanya sa lahat ng paraan at bantayan upang maiwasan ang kanyang pagbagsak. Magiging mahirap kung siya ay mahulog sa kanyang kamatayan. Gayunpaman, noon ay bigla niyang naalala ang ilang mga disipulo mula sa Lunya Lasek sa templo. Asterisk! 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 Ha! Bakit biglang may lumabas na daanan dito? Ang ilang mga tao mula sa Lunya Lasek, na nag sa paglilinang ng Tunnel Martial Star Shattering Punch, ay natarante ng lumitaw sa tabi nila ang isang daanan na nakahilig pababa. Ang isa sa mga lalaki ay nagkataong nakaupo sa pasukan ng daanan. Dahil dito, lumubog ang kanyang katawan, at natamba siya. Agad namang nagtinginan ang mga tao. Ang video na ito ay edited by Urban TV. Hindi ko inaasahan na magkakaroon ng underground shrine sa ibaba ng templong ito ng pagong. Sinabi ko sa iyo na ang mga utak ng matandang geezers na iyon ay puno ng mga twist, at hindi sila maaaring maging diretsyo na para bang may constipation. Sa palagay ko ito ay ang aming paglilinang ng true martial star shattering punch. Naramdaman kami ng templong ito ng pagong bago nito binuksan ang pinto sa underground shrine. May isang divine tier true martial star shattering punch sa pagong na ito. Maaari bang magkaroon ng mas makapangyarihang kayamanan sa mas malihim na dambana sa ilalim ng lupa na ito? Maalamat na mga diskarte sa paglilinang, isang malaking bilang ng mga banal na artifact, mga table tas na naiwan ng mga sect master tier bigwogs. Lalong tuwang-tuwa ang grupo habang nag-uusap na halos maglalaway na. Pagkatapos ng ilang salita, nagpa siya silang bumaba at hanapin ang kanilang sarili. Noon ay bigla silang nakarinig ng mga yabag na nagmumula sa daanan sa ibaba. Nagulat sila ng may tatlong tao na naglalakad palabas ng daanan sa ibaba. Sino kayong mga tao? Mga aborigen. Katulad ni Alex at ng iba pang makakapagsabi na ang iilang taong iyon ay mga disipulo mula sa Lunyalasek, Masasabi rin nila sa isang sulyap ang pagkakakilanlan ni na Alex at Claudia dahil medyo modernong mga damit ang suot nila. Ang mga kasuotan ay natatangi, at malalaman nila sa isang sulyap na hindi sila mga tagalupa. Patayin sila, ang mga tao ng Lunyala sect ay lubhang mapagpasyahan. Matapos makilala ang pagkakakilanlan ni na Alex at Claudia, napukaw sila ng hangari na pumatay. May nagsabi, magingat sa mga banal na artifact at kakaibang kayamanan sa kanila matagal nang handa si Alex, at hinding-hindi siya magiging malambot sa Lunya Lasek. Tita Claudia, protektahan mo si Sir. Pagkasabi noon ay sumugod si Alex na parang kidlat. Bam! Direkta niyang pinalo ang isang suntok sa ilong ng pinakamalapit na tao. Ang ilong ng taong iyon ay agad na nabali, at ang kanyang mga buto sa mukha ay nabasag, ngunit ang lakas ng ilang taong iyon ay malinaw na mas malakas kaysa sa mga naunang gatekeeper. Binalak sana ni Alex na pumutok sa kanyang ulo sa pamamagitan ng isang suntok, ngunit siya ay nasugatan ng husto at hindi namatay. Bukod dito, na-counter niya si Alex ng true martial star shattering punch na umaatake sa kanyang puso. Ang resulta, ah, oh, sigaw ng lalaking yon, napaiyak siya sa sakit, hindi kinaya ng puso niya ang suntok. Ano ang nangyayari? Bakit biglang sumakit ang puso niya? Kabanata 2,778 Ano? Ang sa iyo ang tunay na true martial star shattering punch. Ang mga tao mula sa Lunya La ay namangha habang tinitingnan nila ang balat ng hayop sa kamay ni Alex. Nagulat din si Claudia. Simula kailan mo nakuha ang totoong sikretong manual? Noong nagtatago kami sa ibaba nila, sagot ni Alex. Maingat na naalala ni Claudia, ngunit alam niyang hindi siya gumagalaw kahit isang pulgada sa buong proseso. Bukod dito, ang dalawa ay napakalapit sa isa't isa, at siya ay nakasandaw sa kanyang mga bisig, kaya kailan niya palihim na inalis ang tunay na sikretong manual. Tulaga, talagang puno ng surpresa ang lalaking ito. Ilang sikreto pa ba ang tinatago niya? Nang tumingin si Claudia kay Alex, nakaramdam siya ng walang katapusang alo ng emosyon, na may bahagyang pagkadismaya at pamumula. Sa katunayan... Marami na siyang narinig tungkol kay Alex mula kina Martini at Luna, pero mataas ang tingin niya sa kanyang sarili. Hindi siya naniniwala sa kakayahan ni Alex, iniisip na pagmamalabis lang iyon. Gayunpaman, nang makasama niya siya ngayon, ang lahat ng mga palatandaan ay nagtuturo sa lalaking ito na higit na misteryoso at makapangyarihan kaysa sa inilarawan ni Martini, at siya ay pinababa ng kanyang sariling kamangmangan. Makalipas ang dalawang segundo, Nagbago ang ekspresyon niya. Ito ang true martial star shattering punch. May problema sa secret manual nito. Ito ay hindi sinasadya na nakakasira sa puso. O oh, tae, masakit din ang puso ko. Ano, fake ba ang suntok? Natigilan ang ilang taong iyon mula sa Lunya Lasek. Napangiti si Alex. Siyempre, peke, yung totoong kasama ko, ano naman? Gusto mo ba? Kung gagawin mo, tuhod. At tawagin mo akong daddy. Boom! Isang marahas na suntok na naman ang ipinadala ni Alex. Sa pagkakataong ito, nadagdagan niya ang kapangyarihan ng 30%. Dahil dito, ang lalaking iyon, na namatay dahil sa bigla ang atake sa puso, ay naputulan ng ulo. Nanlaki sa galit ang mga mata ng natitirang apat na disipulo ng Lunya Napakawalan jia Anong kasuklam-suklam? Lahat ng mga aborigen ay nararapat na mamatay. Sabay-sabay na pag -atake. Ang mga taong iyon, na tumawid sa kaharian, ay galit na galit sa mga sandaling iyon, sunod-sunod na nagsisigawan at itinaas ang kanilang mga sandata. Sa unang tingin, lahat sila ay scrap metal. Ang espada ay kalawangin at malubhang nabubulok. Ito ang presyo ng pagtawid sa hangganan. Hindi lamang nabawasan ang kanilang antas ng paglilinang, ngunit ang kanilang mga sandata ay hindi pinahintulutang maging masyadong malakas. Ang mga sandata na lumampas sa isang tiyak na hanay ay maaagnas kaagad, samantalang ang mga mas advanced na mahiwagang mga armas ay hindi maaaring tumawid sa hangganan. Ngumisi si Alex, sa tingin mo ba ay tuluyan ng sira ang wastelands? Sinusubukan ba ng basura at kanya na kumpay na tulad mo na tumakbo sa aming lupain, umaasa na makakuha ng mga pagkakataon na may scrap metal sa iyong mga kamay? Ano ang iniisip mo? Sabihin mo saan mo nakilala ang aming mga tao? Kung hindi, dapat mamatay kayong lahat. Tawa ng tawa ang may malaking balbas. How dare isang aborigen magyabang ng walang kahihiyan. Sinamantala mo lang si Ansen at pinatay mo siya. Kahit na nabawasan ang aming mga antas ng paglilinang at ang aming mga sandata ay naagnas, ang aming paglaban at pag-atake sa isip ay mas malakas kaysa sa iyo. Go to hell, the asterisk man aborigins. Unang gumawa ng mental attack ang lalaking iyon. Pagkatapos, nilaslas niya si Alex ng isang kalawang na espada na naglalaman ng sword light. Emf, tinatawag mo ba itong mental attack? Ngumisi si Alex, napabuga siya ng hininga, at isang pangitain ang lumitaw sa kanyang mental domain. Libu-libong immortal na bundok ang mabangis na bumaba mula sa langit at tinamaan ng malakas na pag-iisip ang lalaking iyon, na agad na sa kanyang mental na mundo sa kabuuan nito. Pagkatapos ay inilabas niya ang Xavian Sword. Kumalabog. Isang malutong na tunog ang narinig. Madali niyang pinutol ang kalawang na espada ng lalaking iyon, ngunit hindi nabawasan ang momentum ng liwanag ng kanyang espada, at pinutol nito ang katawan ng lalaking iyon. Ang lalaking may malaking balbas ay dilat ang mata habang siya ay namatay sa kawalan ng kasiyahan. Anong kasuklam-suklam? Bakit ang mga aborigen ay may mga mahiwagang armas sa kanilang mga kamay, Ngunit mayroon lamang tayong mga scrap. Ito ay, napaka-unfair. Org, pagkatapos sabihin iyon, ang kaluluwa ng lalaking iyon ay napatay din. Bahagyang ngumuso si Alex habang sinasabi, unfair. Hindi ka sana pumunta dito. Ang punto ay, dumating ka sa aming lugar, at sinusubukan mong sirain ang mga katutubo. Iyong mga tao ay kinuha ang mga bagay para sa ipinagkaloob. Si Alex, na may hawak ng Xaviel Sword, ay nag-teleport at ibinaba ang espada sa kanyang kamay upang patayin ang isa pang lalaki. Ang natitirang ihilan ay natakot, at ang kanilang mga binti ay nanginginig ng hindi mapigilan. Paanong nangyari ta? Paano maaaring lumitaw ang gayong eksperto sa mga katutubo? Hindi ba ito ang wasteland? Ito ay panluloko. Poof! Isa pang lalaki ang pinugutan ng ulo. May dalawang tao na naiwan. Isang lalaki ang natakot at galit na tumakbo palabas ng templo, kaya direktang nagteleport si Alex para habulin siya. Samantala, ang huling lalaki ay mukhang kahindek-hindek. Hindi siya tumakbo palabas bagkos ay tinitigan niya si Claudia at ang tunay na martial protector. Swoosh! Sinugod niya si Claudia, sinusubukang ay hostage ang babaeng iyon para sa pagkakataong mabuhay. Masyadong mapanganib ang wastelands at talagang ayaw na niyang maglaro dahil natatakot siya. Kabanata 2,700 at na Humakbang si Claudia at hinarap ang lalaki. Naisip niya, pinatay ka ni Alex ng mga B-asterisk sa isang hiwa, tulad ng isang mainit na kutsilyo sa mantikilya. Sa tingin mo ba madali akong pakitunguhan dahil lang sa babae ako? Ikaw ay mali, ako ang nakatagong amo. Tatlong libong pagpupugutan ng ulo. Patayin. Gumamit siya ng burden na pulang sinulid bilang sandata sa paghabi ng lambat. Ang lambat na ito ay kumakatawan sa 3,000 kapigatian na may lakas ng maraming katangiang nakadikit dito, parehong depensiba at nakakasakit na sandata. Naisip ni Claudia na madali niyang matatanggal ang ganitong klaseng lalaki. Gayunpaman, mabilis niyang napagtanto na hindi ito ang nangyari pagkatapos ng matapat na pagharap sa kanya. Ang mga taong iyon mula sa Luniala sect ay tumawid sa hangganan sa pamamagitan ng pagbabawas ng kanilang mga antas ng cultivation sa simula lampas sa immortalization. Bukod dito, ang kasalukuyang lalaking ito ay dating isang heavenly immortal. Ngayong nabuhay na muli ang espiritual na enerhiya ng Earth at ang puwersa ng sword formation sa labas ng atmosfera ay halos nasa limitasyon nito, ang tunay na cultivation ng lalaking ito ay dapat na nasa human immortal. Woosh! Dama po ang putol na espada ng lalaki. Nang wala sa oras, isang kidlat ang tumama sa lambat na gawa sa pulang sinulid na hinabi ni Claudia. Ang mga pulang sinulid ay kakaiba. Bagamat hindi pa sila naputol, nadulas sila sa kanyang kamay at bumagsak sa lupa. Malubhang nasugatan ang mga braso ni Claudia. Isang mapanirang puwersa ang tumama sa mga litid, na agad na napunit ang kanyang laman. Buti na lang at mabilis siyang umatras. Ang mga sapatos sa kanyang mga paa ay hindi rin karaniwan, dahil mayroon itong epekto ng pagbilis. Kung hindi dahil sa mga ito, nasa panganib siya. Paano siya napakalakas? Natalo sa isang galaw, nagsimulang tanungin ni Claudia ang kanyang pag-iral. Ito ay isang nakakagulat na suntok sa kanya. Ang lalaking ito kaya ang nakatagong amo sa grupo ng mga tao? Siya ba ay isang lobo na nakadamit ng tupa? Damn it! Gayunpaman, wala na siyang oras para isipin iyon. Ngumisi ang lalaki. Hindi niya gagamitin ang kanyang saldata sa pagkakataong ito, na gustong hulihin siya ng buhay. Naapektuhan niya si Claudia ng mental cursion. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Claudia ang paghahati ng ulo. Kaharap ang isang human immortal expert, ang cultivation ni Claudia na katatapos lang umabot sa spirit severing stage ay halos nasa parehong level. Sa susunod na segundo, hinawakan siya ng lalaking iyon sa leeg, itinaas siya sa hangin. Ngumisi ang lalaking Lunya lesek. Tulad ng inaasahan, ang katutubo ay masyadong kakaiba. Kung ang bawat katutubo dito ay katulad ni Alex, wala nang makakabuti sa kanila. Naging aswal ang mukha ni Claudia nang lumubog ang kanyang puso. Ngayon, natatakot siya na dito na talaga siya mamamatay. Maya-maya lang, may sinag ng liwanag na tumama sa kanyang mga mata naramdaman niyang may sumabog na enerhiya sa harap ng kanyang dibdib. Sa sumunod na sandali, naramdaman niyang gamaan ang kanyang leeg. Tapos na, napugutan na ba ako ng ulo? Namutla si Claudia at pumikit ng hindi naglakas loob na buksan iyon. Hanggang sa narinig niya ang nakakakilabot na sigaw ng lalaki ay binuksan niya ito. Nakita niya si Alex na nakatayo sa kanyang harapan habang ang mga kamay ng lalaki ng lunya sect ay naputol at nasa lupa. Ito. Ganoon ba talaga kalawak ang puwang? Tinuro ni Alex ang huling nakaligtas sa Lunya Lasek. Umiling siya. May itatanong sana ako sa iyo pero kalimutan mo na. Mas mabuti pang mamatay ka na lang. Takot na takot ang lalaking iyon. Teka, hindi mo ako mapapatay. Ang aking young master ay naglagay ng restriction sa akin. Kung papatayin mo ako, hindi ka pakakawalan ng aking young master. Hihintayin ko siya, sagot ni Alex, walang pakialam. Poof! Hinati ni Alex ang lalaki sa kalahati, mula sa itaas hanggang sa ibaba. Noon ay isang berdeng ilaw ang sumabog mula sa bangkay ng lalaking ito. Lumutang ito at nabuo ang isang multo. Isang binata ito na madilim ang mukha, nakatitig kay Alex. Sino ka? Ikaw ba ang pumatay sa mga tauhan ko? Kabanata 2800 Ang lalaki ay ang young master ng lunyalesek, si Julius Jackson. Sa kasalukuyan, siya ay nasa anyo ng projection ng kaluluwa, nagtatago sa katawan ng alagad na kamamatay lamang. Pinanlakihan siya ng mata ni Alex. Nagbigay ng kasuklam-suklam na ekspresyon at titig si Julius. So paano kung ginawa ko? Mas malayo pa si Alex kay Julius. Ikaw ang Bast Asterisk Road yung master na nagnakaw ng kangkebay ng subordinate mo. Pinagtaksilan ka pa ng mga nasasakupan mo at tinawag kang Bast Asterisk Road behind your back. Ganyan ka ba katanga para pumunta dito para ipaghiganti sila? Anong pinag-uusapan nyo? Nanlaki ang mga mata ni Julius habang pinipigilan ang galit. Hindi mo ba naiintindihan ang wika ng tao? Bilang young master ng lunya lesek, si Julius ay palaging nakasakay sa mataas na kabayo. Ang paulit-ulit na pagpapahiya sa kanya ni Alex ay naging dahilan ng paglipad niya sa galit. Sabihin mo sa akin, sino ka? Ako ang lolo mo. Dinampot ni Alex ang Xavian Sword at nilaslas ito sa kanya. Kahit anong projection kayo, lahat kayo, pumunta lang sa impyerno. Swoosh! Hindi lamang ang Xavian Sword ang maaaring pumutol ng laman, ngunit maaari rin itong maputol ang mga kaluluwa. Kahit na ang projection ni Julius ay hindi kahit isang kaluluwa, ito ay nabasag at nahati sa kalahati matapos ang espada ay dumaan dito. Tila ang projection ay medyo nauugnay pa rin sa pangunahing katawan nito. Bago tuluyang napatay ang mental projection na ito, lumabas ang mga masasamang salita. Aborigen, talagang pinagkadalubhasaan mo ang Xavian Sword. Napakahusay, aalalahanan kita. Siguradong darating ako at hahanapin ka. Poof! Susunod, ang mental projection ay ganap na nabasag at napatay. Asterisk asterisk asterisk. Sa gilid ng buwan sa labas ng atmosfera, isang pulang dugo na demonyong bundok ang lumutang na may nakakatakot na aura. Sa ibabaw nito, galit na galit na binasag ng isang binata ang lamesa at upuan sa paligid niya. Isang nanginginig na kasambahay ang humakbang para maglinis, na sinampal ng malakas ng lalaki ng ilang beses. Ang lalaking iyon ay si Julius Jackson. Young Master, ano ang nangyayari? Maingat na tanong ng isang matandang lalaki matapos sumugod. Malamig ang mukha ni Julius. Lahat ng ating mga alagad na tumawid sa hangganan ay nalipol sa santuwaryo ngayon. Wala rin silang nakuha. Gulat na gulat ang matanda. Paano ito nangyari? Dahil ba sa mga mekanismo at bitag sa santuario? Say, ang mga tao sa Wastelands ay matagal nang nakatanggap ng balita at naghanda sa mga sinaunang santuario. Ang mga nananatiling antas ng paglilinang ay maaaring hindi makatakas na hindi nasaktan, ano pa ang mga disipulo na ang mga antas ng paglilinang ay nabawasan. Malungkot ang mukha ni Julius. Hindi ito mga mekanismo at mga bitag. Ito ay isang aborigen. Panipi. Ano? Isang aborigen. Tama iyan. Ito ay isang aborigen. Pinatay niya ang lahat ng ating mga tao at sinira pa ang aking mental projection. Panipi-panipi. Gulat na gulat ang matanda. Ang mga nakaraang wastelands ay mga ipinagbabawal na lupain pa rin. Ang mga aborigen doon ay parang mga ibon na may putol na pakpak. Paano pa rin sila makakalipad ng napakataas sa ilalim ng gayong mga kalagayan? Pagkatapos ng isang paghinto, tila may naisip siya at sinabi, Young Master, ang espiritual na lakas at kalooban ng wastelands ay nabuhay na muli, at ang agos ng espiritual na enerhiya ay sumabog pa nga. Ito ay espiritual na enerhiya na pinalapot sa universo, kaya ang kahalagahan nito ay hindi pangkaraniwan. Ang ilang mga matandang geysers ay malamang na nagising sa panahon ng pag-agos ng espiritual na enerhiya. Sabi ni Julius, bata ito. Masasabi kung wala pa siyang 50. Nakanganga ang bibig ng matanda, ganap na natulala sa pagkakataong ito. Ang mga taong tumawid sa hangganan ay may mga antas ng paglilinang ng human immortal. Napatay kaya sila ng isang binata na wala pang 50. Ano ang kanyang antas ng paglilinang? Ang isa ay isang mapanghikayat na figure na nilinang ang kanyang sarili bilang isang human immortal sa loob ng limampung taon, ano pa ang isa na maaaring masakir ang human immortals? Sa kalaunan, sinabi ni Julius, hawak ng lalaking iyon ang Xavian Sword sa kanyang kamay. Kumuha ako ng panulat at papel. Iguguhit ko ang mukha niya. Pumunta at siyasatin mo siya. Kailangan mong makarating sa ilalim ng taong ito. Panipi. Asterisk, asterisk, asterisk. Sa templo, hinahanap ni Alex ang mga bangkay. Matapos tingnan ang ilang mga katawan mula sa Lunyalasek, napaungol siya sa pagkadismaya. Di asterisk man it, lahat sila ay dukha. Ang lahat ng nasa katawan nila ay scrap metal. Wala kahit isang singsing na imbakan ang matagpuan. Kahit na ang mga sandata sa sword formation force field na hindi nabubulok ay mga mababang uri ng laro. Ngayon mayaman na, Dinaya ni Alex ang maraming mapagkukunan mula sa mga taong underworld, kaya hindi niya pinansin ang mga basurang nasa harapan niya. Achoo, tumikim siya ng hindi maipaliwanag. Mukhang ang young master ng Lunial Sect ay isang mapaghiganting kontrabida na nagngangalit sa isang lugar sa sandaling ito. Sinabi ng matandang tagapagtanggol, mayroon akong kaunting impresyon sa Lunial Sect. Maganda ang pangalan, ngunit tinatahak nila ang landas ng demonyo. Gumawa sila ng malaking kapalaran mula sa mga patay sa panahon ng pagsalakay ng Undying Clan. Ilang malenia na ang lumipas, at hindi ko inasahan na ang sekta na ito ay buhay at sumisipsip. At saka, ang isang taong maaaring mag-isip ng projection ay dapat na hindi bababa sa antas ng Demon King. Ang kanyang lakas ay katumbas ng isang Golden Immortal, kaya mas mabuting mag-ingat ka. Nagulat si Claudia, siya ay talagang isang Golden Immortal. Paano tayo magiging maayos kung ang ganoong tao ay pinupuntirya tayo? Walang pakialam na sabi ni Alex, bakit ako matatakot? Kung sakaling maglakas loob siyang dumating, papatayin ko siya. Ang susi ay hindi siya ng ahas na lumapit. Nakatingin ang matanda sa sirang Jenbo statue habang nag-uusap. Pagkatapos ay umiling siya at mam hininga. Pero na. Matapos mag-isip sandali, kinuha ni Alex ang balat ng hayop na iyon at ibinigay ang scroll sa matanda. Sir, ibinabalik ko sa inyo itong sikretong manual. Napangiti ang matanda, ang bagay na ito ay isang maliit na pandaraya ko lamang noon. Sa katunayan, hindi rin lihay timo ang nakuha mo. Natigilan si Alex, ito ba ay peke rin? Sabi ng matanda, hindi ko masasabing peke ito, ngunit ito ay isang pinasimpleng versyon ng True Martial Star Shattering Punch. Masyadong mataas ang mga kinakailangan para sa totoong True Martial Star Shattering Punch. Kahit na ito ay isang taong may true martial bloodline, kakaunti ang maaaring maglinang nito. Ang pinasimple na bersyon ay may pinababang mga kinakailangan. Kahit na ang kapangyarihan ay lubhang nabawasan, maaari pa rin itong tawaging divine cultivation technique. Maaari mo rin kunin ito at linangin habang ikaw ay malaya. Masyadong komplikado na ang mga teknik na nililinang ko. I can't bite off more than I can chew, so I won't, pagtanggi ni Alex. Ang matanda ay nagpunas ng mahinang tingin sa katawan ni Alex at umiling. Talaga, medyo komplikado ang iyong cultivation techniques. Gayunpaman, ang lahat ng mga diskarte ay likas na humahantong sa parehong layunin. Maaari mong linangin ang pamamaraan ng paglilinang ng ibang tao sa simula, ngunit pagkatapos, linangin mo ang iyong sarili. Naguguluhan si Claudia, ano ang ibig mong sabihin sa paglinang ng iyong sariling pamamaraan? Ang bawat hanay ng mga nakahanda na pamamaraan ng paglilinang ay nilikha, sabi ng matanda. Tanging ang mga diskarte sa paglilinang na nilikha ng iyong sarili ay maituturing na iyong sarili. Ang bawat tao iba-iba, kaya natural, ang kanilang mga diskarte sa paglilinang ay magkakaiba din. Tumingin siya kay Alex, nararamdaman mo na ba na hindi sapat ang isang tao kahit anong cultivation technique ang nalinang mo? Pagkatapos ng ilang pag-iisip, Tumango si Alex. Ito ang kawalan ng paglilinang ng pamamaraan ng ibang tao. Naabot mo na ang punto ng pagbubunyag ng mga nakatagong katotohanan. Oras na para tumahak ka sa sarili mong landas at lumikha ng pamamaraan ng paglilinang na nababagay sa iyo. Ang true martial star shattering punch na ito ay nagbibigay daan sa iyo na makita ang daan. Nang marinig ang mga salitang iyon, pinag-isipan ito ni Alex ng matagal. Sa wakas, siya ay naliwanagan. Salamat, sir, sa iyong payo. Paano naman ako, sir? Tingnan mo rin ako, pakiusap ni Claudia. Sinuliapan siya ng matanda at humiling. Tinanong ni Claudia, ano ang ibig sabihin nito? Sinabi ng matanda, kung linangin mo ito. Ang mga resulta ay talagang walang kaparekan. Patawarin mo ako sa pagiging walang kapangyarihan. Hindi kita matutulungan. Hindi na nakapagpigil, humagalpak ng tawa si Alex. Kabanata 2802. at dalawa. Agad na lumungkot ang mukha ni Claudia. Maging ang tagapagtanggol ng True Marshall Shrine, na nakaligtas sa sinaunang panahon, ay nagsabi na wala siyang kapangyarihan. Hindi ba siya hahatulan? Sir, sir, sa tingin ko maliligtas pa ako. Pakisuyong tingnan mo ako ng mabuti. Mariin na umiling ang matanda. Ayoko nang tumingin. Nasira mo ang iyong pagtatanim. Halos mabulunan si Alex sa kakatawa sa gilid. Ang mga salita ng tagapagtanggol na ito ay prangka na mapapaiyak ang sinuman. Inis na pinandilatan ni Claudia si Alex. Anong pinagtatawanan mo? Kung tatawa ka ulit, sasabihin ko sa biyanan mo na sinaktan mo ang babae niya. Hingal. Agad na nakaramdam ng sukal si Alex. Kung ang mga salitang iyon ay papasok sa tenga ng ama ni Luna, magiging malubha ang usapin. Higit sa lahat, Naging malapit na ang dalawa sa isa't isa, at hinding-hindi siya makukumbansi ni Alex sa kanyang pagiging inosente. Sir, sa palagay ko ang antas ng aking paglilinang ay mabilis na tumaas, lalo na sa kamakailang pagtaas ng espiritual na enerhiya. Marami akong naabsorb nito ay nagkaroon ng direktang tagumpay. Sa palagay ko ay kabilang ako sa nangungunang antas ng martial arts at cultivation sa lupaing ito ng Amerika. Baka nagkamali ka, ang sabi ng matanda, mayroon kang isang pambabae na pangangatawan, ngunit nilinang mo na alam ng Serenity o Josh kung ano. Kung mas mabilis kang makamit ang isang pambihirang tagumpay, mas malalim kang mapahamak. At kaya, si Claudia ay talagang naging balisa. Ang kanyang mga kapatid na babae ay gumawa ng mga progresibong diskarte sa kanilang paglilinang, kaya sila ay may magandang pag-asa. Samantala, gusto niyang tumanda kasama si Gilbert. Ngayong nangyari na ang ganoong sitwasyon, hindi ba't ang ibig sabihin noon ay hihinto na siya sa pagsulong at babalik sa isang tiyak na yugto? Kung ang antas ng kanyang paglilinang ay hindi na makalusot, ang kanyang habang buhay ay maaayos, ngunit hindi pa rin niya nais na mamatay ng maagang kamatayan. Nakiusap siya sa matanda na tulungan siyang humanap ng paraan. Sa kalaunan, nagnangalit siya at sinabing binanggit ni Alex ang isang cultivation technique para maging immortal, ang Fair Maiden's Heart Sutra Naningkit ang mga mata ng matanda. Sutra ng puso ng Fair Maiden. Pinag-uusapan mo ba ang sutra na bumubuo sa 8 Desolated Killing Formation na nilikha ni Grand Emperor Rowan ng Stormer Sect noong sinaunang panahon? Hindi alam ni Claudia ang tungkol sa pinanggalingan sa loob, ngunit halos matigilan siya ng matanda nang sabihin nito sa kanya ang napakagandang background. Nakatingin siya kay Alex, natulala bahagyang tumago si Alex. Tama iyan. Sa totoo lang, nagtataka pa rin siya. Ang Fair Maiden's Heart Sutra ay maaari ng bumuo ng 8 Desolated Killing Formation. Ang kasalukuyang nilinang ni Suzako at ng iba pa sa Oregon Island ay ang 8 Desolated Killing Formation. Gayunpaman, hindi niya alam na ang cultivation technique na ito ay talagang kasangkot sa Grand Emperor Ruan. Nangangahulugan ito na ang kanyang asawa, si Dorothy. Oh, Ziena, ay hindi may iwasang nauugnay kay Grand Emperor Rowan. Gaya ng inaasahan, ito ay may pambihirang pinagmulan. Nagulat ang tagapagtanggol. Kung ito talaga ang discarding ito, maaaring posible na itama ang iyong problema. Ang mga mata ni Claudia ay biglang naging madamdamin. Alex, ipasa sa akin ang lihim na manual para sa paglilinang ng Fair Maiden's Heart Sutra mamaya, at magpapanggap akong hindi nangyari ang iyong pagkakasala. Wala akong kasama sa ngayon. Pag-usapan natin ito mamaya. Asterisk, asterisk, asterisk. Umalis sila sa templo at nagtungo hanggang sa True Martial Shrine. Si Alex ay umiikot sa paligid gamit ang kanyang banal na mata, sinusubukang hanapin si Luna, Jade, o ang iba pa. Sa kasamaang palad, nabigo siyang makakita ng sinuman. Sa halip, nakatagpo sila ng ilang alon ng mga undead na nilalang. Sa kabutihang palad, ang mga nilalang ay mababa ang kapangyarihan sa pakikipaglaban, at pagkatapos na malutas ni Alex ang kalahati ng mga ito ng mag-isa, matagumpay niyang naihatin si Claudia at ang matanda mula sa larangan ng paghahanap. Pinag-iisipan ni Alex ang true martial star shattering punch habang nakikipaglaban. Pagkatapos, napansin niya ang isang bagay, ang hanay ng mga diskarte sa paglilinang ay nangangailangan ng napakataas na pisikal na fitness. Sa kabutihang palad, si Alex ay nagkaroon ng napakataas na pagtitiis matapos ang kanyang mga sel ay pinakintab at nag-evolve, at matagumpay niyang nalilinang ito. Ang pasulpat-sulpat na pagpapakita ng mga miyembro ng Undying Clan at mga undead na nilalang ay naging test subject niya. Pagkamit ng bagong pananaw sa mga katotohanan. Ito ang kaharian na kailangan mong ituloy sa ngayon. Ang pagbabalik sa tunay na sarili ay ang tunay na katotohanan. Gamitin ang iyong puso upang makita ang bawat pulgada at selula ng iyong katawan Ang nakaligtas na matandang lalaki mula sa True Martial Shrine ay nagpaliwanag kay Alex paminsan-minsan upang maunawaan niya ito sa kanyang paraan at maglakad patungo sa labanan Iyon ang katotohanan ng Martial Cultivation Kabanata 2803 Buddhism Man, Taoism, o Demonism ang lahat ng mga kaharian ay likas na magsisikap na makamit ang parehong layunin. Ang kailangan mong gawin ay kalimutan ang lahat ng mga galaw, suriin ang mga konbensyon at paghihigpit, huwag pansinin ang mga katangian at magsimula ng eksklusibo mula sa iyong sarili. Hanapin ang mga pagkukulang sa iyong sariling katawan bago ito ayusin. Ang matandang tagapagtanggol ay isang lalaking may masaganang karanasan kahit na siya ay nagtiis ng isang hindi pangkaraniwang tatlong libong taon ng pakikibaka at ngayon ay nasa kanyang kamatayan, siya ay nakaipon ng napakalaking kaalaman sa pakikipaglaban, na isang malaking kayamanan. Napakalaking pagpapala na matanggap ni Alex ang kanyang payo ng walang pag-aalinlangan. Huwag pansinin ang mga katangian. Huwag pansinin ang budismo at daoismo. Ang huling pundasyon ay enerhiya sa sarili nito. Ang enerhiya ay maaaring makuha mula sa mga sinaunang run. Enerhiya, enerhiya, matapos maliwanagan ang isip ni Alex, nagising siya at inihanda ang sarili para sa labanan. Kaya naman, hindi alam kung ilang kalsada ang dapat lockeran ni Alex at kung ilang undead na nilalang ang napatay niya, ngunit sa wakas ay mauunawaan niya ang katotohanan sa isang tiyak na sandali ng buhay at kamatayan. Ang tunay na martialism ay nakasalig sa sarili upang matuklasan ang sarili. Tulad ng para sa iba pang mga paraan, ang isa ay kailangang humiram ng tulong ng mga tagalabas upang magpatuloy sa pagunlad. Direktang nagsimula sa kanyang katawan ang landas na tinatahak niya ngayon. Gamit ang kanyang katawan bilang pundasyon, umakyat siya mula sa kanyang mga ugat. Wham! Hinaharangan ni Alex ang isang daanan na may hindi mabilang na mga undead skeleton sa unahan. Pagkatapos niyang magpadala ng suntok ng direkta, lumipad ang buhangin, at ang mga bato ay sumakit sa hangin, at ang mundo ay tila gumuho. Ito ang kanyang unang hakbang sa landas na kanyang pinili. Ang Divine Power, Ten Point Forbidden Spell, at Thunder Palm Mantra ay pinaghalo. Nakalimutan niya ang umiiral na mga diskarte sa paglilinang, mga galaw, at likas na mga mode ng paglilinang, na ginagawa itong purong enerhiya. Ang enerhiya at mga katangian ay nakompress ang paraan na pinakaangkop sa katawan ay ang pintuan sa maraming kababalaghan. Wham! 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 Ipinamalas ni Alex ang kanyang lakas sa daanan, naghagis ng bola ng liwanag na may sobrang siksik na enerhiya. Ito ay batay sa paliwanag mula sa True Martial Star Shattering Punch, kasama ng isang bagong elemento ng labanan na kanyang pinino. Ang bola ng liwanag ay sumabog sa kayeg ng mga undead na nilalang. Pakiramdam ko ay isang bambang nuklear ang pinasabog. Nagresulta ito sa isang nakakagulat na malakas na epekto. Matapos ang pagsabog, ang mga undead na nilalang sa loob ng isang radius na isang libong yarda ay nakitang naglalaho sa manipis na hangin. Ang pagsabog ay nag-iwan pa nga ng napakalaking bunganga. Tinapon ni Claudia ang bibig niya. Napakakahangahang ang paraan ng pag-atake. Nang makita ni Alex ang resulta, kontentong sinabi niya, paunang yugto pa lang ito, Ngunit naniniwala akong nahanap ko na ang pakiramdam at nakita ko ang direksyon. Walang sinabi ang matandang tagapagtanggol at gumimitil lang. Gayunpaman, ang mukha ng matanda ay mukhang mas mapatla, at ang kanyang lakas ng pag-iisip ay lalong lumala. Hindi tulad ni Alex na hindi nag-isip ng mga paraan upang pahabain ang kanyang buhay. Uminom pa nga si Alex ng pinakamahalagang longevity pill at ibinigay ito sa kanya, ngunit walang epekto. Hihinga na ang matanda, nagpapakita siya ng limang senyales ng nalalapit na kamatayan. Maya-maya, binuhat ni Alex ang matanda sa kanyang likuran at tinapakan ang lumilipad na espada upang mapabilis ang kanyang paglalakbay. Makalipas ang tatlong araw, sa wakas ay nakarating na sila sa pasukan ng True Marshall Shrine. Gayunpaman, natakot si Claudia matapos makakita ng bangkay sa pasukan. Nang tingnan niya ang damit, akala niya ay lalaki niya iyon, si Gilbert binaliktad niya ang bangkay para tingnan. Hindi pala siya, gayon pa man, napabulalas pa rin si Claudia, si Manny mula sa Flying Eagles. Kabanata 2804 Nakita ni Alex ang maraming miyembro ng Flying Eagles ngunit wala ni Katie Ting na impresyon sa namatay na lalaki sa kanyang paningin. Isang tayback sa puso ang pumatay sa kanya. Matapos suriin sandali ni Alex ang bangkay, Masasabi niyang ang nakamamatay na sugat ay mula sa tebak na direktang tumusok sa puso sa likod. Bukod pa rito, ang blade aura ay nabasag ang buong puso na may natitirang mapanirang enerhiya sa katawan. Ito ang ugat ng sumabog na puso. Ang video na ito ay edited by Urban TV. Bukod dito, ang oras ng kamatayan ay hindi lalampas sa kalahating araw. Si Alex ang tagapagmana ng Ultimate Book of Medicine na may mga mahimalang kasanayang medical kaya halos masasabi niya ang kalagayan ng bangkay sa isang sulyap. Medyo nalungkot si Claudia. Masasabi ni Alex na hindi lang isang araw o dalawang araw na nakilala niya si Manny at dapat ay isang taong kilala niya ng husto. Gayunpaman, dahil siya ay namatay ng malubha sa harap niya, na may mapupungay na mga mata at nakakatakot na pagniwi, tiyak na dumanas siya ng matinding sakit bago mamatay. Sino yun? Sino ang pumatay kay Manny? Tumulo ang mga luha sa mukha ni Claudia habang sinasabi niya ang mga salitang iyon. Maaari na naman ba itong mga tao ng Lunya Lasek? Sabi ni Alex, tiningnan ko ang natitirang enerhiya sa kanyang katawan, ngunit hindi ito katulad ng sa mga tao sa Lunya Lasek. Ang landas na tinatahak ay naglalaman ng mapangwasak na katangian. Mapangwasak na katangian. Ang True Martial Protector ay bamulong, hayaan mo akong tingnan tumingkayan siya at pinagmasdang mabuti ang sugat ni Manny, bago naramdaman ang kalagayan ng bangkay. Matapos mamulong sa sarili sa loob ng ilang segundo, sinabi niya, ito ang silencing sword. Namumula ang gilid ng kanyang mga mata, Sir, ano ang silencing sword? Sinabi ng matanda, sa buong mundo, ang tanging nakakaalam tungkol sa silencing sword ay ang mga tao mula sa silencing sword sect. Nakarating din ba sila dito? parehong hindi narinig ni na Alex at Claudia ang sektang ito. Gayunpaman, kalaunan ay umiling ang matanda at sinabing, ang Silencing Sword Sect ay isang sikat at matuwid na sekta. Hanggang ngayon, matas pa rin ang posisyon ng amo nito sa League of Cultivators at malapit sa Stormer Sect. May bulung bulungan na ang Heavenly Emperor Rowan, ang pinuno ng alyansa, ay nagbigay ng Silencing Sword na ito sa nagtatag ng Silencing Sword Sect. Ang mga miyembro ng sekta ay palaging mabait at mahabagin, hindi sila maaaring pumatay ng walang pinipili o, marahil, mayroong isang nakatagong agent daw sa likod nito. Ang lalaki ay patay na, at walang ibang ebidensya na mahahanap. Nag-aalala si Alex, dahil patay na si Manny matapos siyang patayin ng ilang silencing sword, paano naman ang iba? Nag-aalala rin si Claudia, dahil walang oras para ilibing si Manny, Nagmamadali siyang tumingin sa paligid para hanapin ang bakas ng paan ng iba. Sa kalaunan, sinabi ng matandang True Marshal, may nagbukas ng True Marshal Shrine. I think nakapasok na sila. Sabi agad ni Claudia, pasok na rin tayo. Bilasan mo, noon ay may mahinang tunog ng kudjapi mula sa malayo. Ang tunog ay apurahan na parang tinambangan sila mula sa lahat ng panig. Sky Devil Zither, Luna Flores yan. Agad naman itong nakilala ni Alex. Natatakot ako na nasa panganim sila. Guys, wait here. Titingnan ko. Pagkatapos ay nawala si Alex. Sinubukan siyang habulin ni Claudia, ngunit hindi niya makita ang anino nito. Tumingin ang matandang lalaki sa lupa kung saan natapakan ni Alex at sinabing, ang galing ng terrain stride. Ang special spell formation sa ilalim ng kanyang mga paa ay naging napakalalim. Hindi makita ni Claudia si Alex kaya tinalikuran niya ang intensyon na tulungan siya. Dahil ang tunog ay nagmumula sa malayo, siya ay darating ng huli, kahit na siya ay tumakbo ng buong bilis. Na-underestimate ko talaga siya, palaging may mas mahusay kaysa sa atin. Matapos marinig ang boses ni Claudia, tumango ang matanda. Magandang bagay na malaman kung saan tayo nakatayo. Ang mga tao ay mahalaga kapag mayroon silang kaalaman sa sarili. Sa kalamang nila matutugunan ang isang taong may sigla. Panipi, tanong ni Claudia, Sir, pwede ko pa po ba siyang ituloy? Nagmuni-muni ang matanda, sa kamay sinabing lubos na ikinapunat ni Claudia. Madali para sa isang babae na habulin ang isang lalaki. Hanggat nilulunok mo ang iyong pagmamataas, binabaliwala ang iyong dignidad, nagiging makapal ang balat, sirain ang iyong mga inhibitions, at kumilos ng mastuso, hindi ito dapat maging napakahirap na ipilit ang iyong sarili sa kanya sa kritikal na sandali. Nagdilim ang mukha ni Claudia. Sir, tita niya ako. Nanginginig ang mga kilay ng matanda. Diyos ko, kabanata 2805. Sina Luna, Xerxes, at iba pa sa di kalayuan. Nakatagpo sila ng isang kawan na makapangyarihan ng mga undead na demonyong hayop, at dahil marami ang bilang, ang iilan ay nasa isang mahirap na kalagayan. Luna, Freya, dapat kang dumaan at tumakbo muna sa damba ng iyon. Huwag mo kaming pansinin. Bilasan mo. Sigaw ni Xerxes. Dito, taglay niya ang pinakamataas na antas ng paglilinang. May hawak siyang maliit na bandila sa kanyang kamay. Isang kayamanan na kasing laki lamang ng kanyang palad, ang kapangyarihan nito ay napakaganda. Gayunpaman, mukhang mahina ang tibay ni Principal Lawler habang ginagamit ang bandila. Sa kanyang kasalukuyang antas ng paglilinang, ang pagkonsumo ng isip ay masyadong malaki. Pagod na pagod na ang mukha niya, at pinagpapawisan siya ng bala. Pinulot ni Luna ang Sky Devil Zether na may mga daliring may bahid ng dugo. Tito Xerxes, wala ka ng lakas. Hindi mo ito mahawakan sa lahat. Kung aalis kami, iiwan ka na lang dito na mamatay. Hinding-hindi ako papayag. Sabi ni Martini, e. kung hindi ka pupunta, mamamatay tayong lahat. Umalis ka kaagad hanggat kaya mo pa. Mom, hindi ako aalis. Kahit mamatay ako, mamamatay ako kasama mo. Sigaw ni Freya habang umiiyak. Gusto mo bang mawala ng saysay -say ang ating sakripisyo? Bilasan mo. Umalis ka. Umalis ka na. Umalis ka dali. Wham! Isang undead na cheetah type na demonyong halimaw ang sumalakay kay, kay Martini e. sa kanyang likuran, naghukay sa likod ng tatlong sugat na napakalalim ng kanyang mga buto. Tumibok ang puso ni Freya bago sumugod upang protektahan ang kanyang ina. Gayunpaman, biglang umawit ng incantation si Martini. E. Ito ang pinakamalakas na wind chant ng Exorcist Dragons. Isang masa ng hangin ang bumalot alot kina Freya at Luna at pumailan lang sa langit, napilit na hinihila sila palayo sa larangan ng digmaan. Nanay, umaga, hindi, ibaba mo ako, ibaba mo ako, marahas na nagpumiglas ang dalawang anak habang nanlalaki ang mga mata sa galit. Pagkatapos ay narinig nila ang dagandong ng dragon na bumababa mula sa langit, na sumabog sa kanilang mga tainga. Nakita nila ang isang Ben Ares dragon, na natatakpan ng neighbor deng ang kinang, na sumisid pababa ng tumangala sila. Isang lalaki ang nakatayo sa ulo ng dragon. Si Alex yon. Nang makita ni Luna na si Alex yon, agad siyang natuwa at napasigaw, Alex. Habi, magmadali, iligtas mo ang aking ina at si Tio Xerxes. Magmadali, nandoon sila. Ang dalawang babae ay nilamon ng masa ng hangin na parang mga bula ng hangin. Hindi nila kontrolado ang kanilang mga galaw at maaari lamang nilang igalaw ang kanilang mga braso, humihingi ng tulong kay Alex. Alam ko, dagendong, sino pa kaya ang Ben Ares Dragon kundi si Nila? Mabangis niyang ibinaba ang kanyang buntot at binalot si Alex bago siya pinalipad. Hiniram ni Alex ang enerhiya at ginawa ang kanyang sarili sa isang stream ng liwanag na lumampas sa 30 beses ang bilis ng tunog. Mas mabilis pa ito kaysa sa instant teleportation. Ang Dragon toss Punch ni Body. Hatiin mo. Wham! Sumabog ang suntok ni Alex sa harap ni Martini, e, na bumubuo ng pabilog na attack surface. Ang mga kakaiba at komplikadong rune ay lumitaw, na pumatay kaagad sa dalawang undead na demonyong hayop, habang ang apat pa ay natangay ng shockwave. Ang isang suntok ay direktang nalutas ang krisis sa buhay at kamatayan ni Martini. Nag-teleport siya kay Xerxes at iniwagayway ang Xavian Sword na hamampas ng vacuum zone. Kaagad pagkatapos, pumasok si Nila sa field. Agad na bumaliktad ang sitwasyon. Pagkalipas ng dalawang minuto, natapos na nilang panasan ang mga kalaban. Nakita ni Alex si Xerxes na basang-basa sa pawis at nakahiga sa lupa habang nakalabas ang dila at humihingal. Pagkatapos ay pinitik niya ang isang tableta sa kanya gamit ang kanyang mga daliri. Principal Lawler, okay ka lang ba? Matapos lunokan ni Xerxes ang tableta, nagsimulang maging matatag ang kanyang paghinga. Di asterisk man it, muntik na akong mamatay. Sa kabutihang palad, narito ka sa oras. Bilisan mo at suriin ang kalagayan ni Sis Martini. Nasaktan siya ng husto. Agad na pumunta si Alex upang suriin ang mga pinsala ni Martini. Sa isang sulyap, napakunot ang noo niya sa nakita. Kabanata 2806. Inay-inay, Ma'am, okay ka lang ba? Hindi malayong tumakbo si na Luna at Freya. Noong ginamit niya ang windsong, naabot na ni Freya ang kanyang limitasyon noong ginamit niya ang windsong, kaya ang pag-atake ay hindi kasing lakas ng inaasahan niya. Nang makatakas sila ng milya-milya ang layo mula sa larangan ng paghahanap, pumutok na ang bula. Muling sumugod ang dalawa, nalungkot nang makitang basang-basa sa dugo si Martini. E. Bagamat hindi si Martini e ang biyolohikal na ina ni Luna, siya pa rin ang matalik na kaibigan ni Metzli. Dahil pareho silang ikinasal ni Gilbert, tinawag ni Luna si Martini e bilang nanay. Sa kabaligtaran, Tinukoy pa rin ni Luna si Claudie bilang kanyang tiyahin dahil hindi niya ito nararamdaman na malapit sa kanya. Para kay Luna, si Claudie ay hindi tugma kay Martini e, dahil pakiramdam ni Martini e ay isang ina sa kanya. Alex, kamusta ang nanay ko? Halika, may sasabihin ka. Huwag mo akong takutin. Iligtas mo siya, pakiusap. Ipinikit ni Alex ang kanyang mga mata, iniisip kung paano niya pagagalingan ang malubhang sugatang si Martini. E sa isang mahirap na lugar, sinusubukan pa rin niyang malaman ang pinakamahusay na diskarte sa isang mahirap na lugar. Noon, nasa sahig pa rin si Xerxes, humihingal. Noon lang niya napagtanto na ang mga sugat ni Martini ay mas malala pa sa inaakala niya, at gumapang siya pabalik sa kanyang mga paa sa pagmamadali. Si Xerxes, isa pang himalang doktor, ay pamilyar sa kanluranin at tradisyonal na gamot. Agad niyang sinuri ang palso ni Martini at nabigla at nabalisa. Kumusta ang sugat mo, Mayor? Nang marinig ito, nagsimulang magpanik si Freya. Tito, kumusta? Kumusta ang nanay ko? Si Xerxes ay tila madilim. Lahat ng kanyang mga ugat ay pumutok. Ha? Ano? Natarante si na Luna at Freya. Dahil pareho silang magsasaka, alam na alam nila ang ibig sabihin noon. Ito ay nagpapahiwatig na si Martini e. ay paralisado, o mas masahol pa ang kanyang puwersa sa buhay ay maubos ng napakabilis. Tiyak na mamamatay siya kung hindi niya mapunan ang kanyang lakas sa oras. Inilagay ni Freya ang kanyang ulo sa dibdib ng kanyang ina, namumungay ang kanyang mga mata. Tahimik ding humihikbi si Luna. Gayunpaman, ngumiti ng marahan si Martini. O oh mga anak ko, hindi naman ako namamatay ngayon. Nabali lang ang mga ugat ko. It's no big deal. I'm happy enough na ligtas tayong dalawa, kaya mamuhay ng masaya. Sinabi ni Xerxes, Mayor, dahil iyon sa huling winsong na ginamit mo. Lumingon sa kanya si Martini e na nakangiti pa rin. Ayos lang, sulit iyon. Sa kabila ng kanyang limitasyon, nagpa siya si Martini e na gamitin ang pinakamalakas, ipinagbabawal, wind elemental spell sa kanyang tribo. Sa maliit na china na iwan niya sa kanyang katawan, hindi siya magtatagumpay sa spell. Sa kabila nito, Isinakripisyo niya ang kanyang mga ugat upang iligtas ang kanyang mga anak, sa pamamagitan ng puwersang pagkalagkad sa dalawang batang babae palayo sa larangan ng digmaan. Iyon ay kung paano napunit ang kanyang mga ugat. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan ni Xerxes, hindi na niya magawang maayos ang sitwasyong ito. Habang nalulunod pa rin sa lungkot ang grupo, nagsalita si Nila. Sa tingin ko, baka makatulong ako. Biglang nagmulat ng mata si Alex at sinigawan siya. Hindi. Alam niya ang sasabihin nito. Si Nila ay isang Ben Ares Dragon, at si Martin e. ay bahagi ng Exorcist Dragons, kaya tiyak na magkamag-anak sila kahit papaano. Nangangahulugan ito na kaya ng katawan ni Martin e. ang lakas ng ugat ng Ben Ares Dragon. Dahil dito, naintindihan ni Alex kung ano ang ibig sabihin ni Nila ng tulong. Gusto niyang putulin ang isa niyang ugat at ibigay ito sa ina ni Freya Gayunpaman, iyon ay isang ugat ng dragon na kanilang pinag-uusapan, hindi isang bagay na dapat na madaling sumuko Hindi lang masakit kapag pinutol nila ito, ngunit makakaapekto rin ito ng husto sa katawan ni Nila Natahimik si Freya matapos marinig ang mungkahi ni Nila na iligtas din ang kanyang ina, hindi alam kung ano ang sasabihin Kahit na talagang gusto niya ang tulong ni Nila alam niya kung gaano kalupit para kay Nila na dumanas ng ganoong sakit. Higit sa lahat, hindi man lang siya malapit kay Nila. Kabanata 2807 Kinaladkad ni Nila si Alex. Sir, asawa mo si Luna, na ginagawang Panginoon ko. Ang kanyang ina ay naghihingalo habang nag-uusap kami dahil isasakripisyo ko lang ang isang ugat para iligtas siya, sa palagay ko ay sulit ang pagbaril. Pero, masyadong malupit iyon sa iyo nalungkot si Alex. Handa akong gawin ang lahat para sa iyo, sir. Napangiti si Nila. Nalungkot, hinaplos ni Alex ang malambot niyang pisngi gamit ang isang kamay. Nila, simula nang sundan mo ako, naghihirap ka lang. Hindi ka kailanman nagkaroon ng anumang kaligayahan o kapayapaan. Wala kang utang sa akin, ngunit marami akong utang sa iyo. Ang video na ito ay edited by Herban TV. Umiling si Nila. Sir, ang pinakadakilang kaligayahan ko ay nanggagaling sa tabi mo. Kahit nalingkod mo lang ako, inaalagaan mo ako. At para doon, sapat na akong kontento. Bukod dito, tayong mga Benares Dragon ay maaaring palakihin muli ang ating mga ugat sa loob ng isang daang taon. Kaya, mangyaring ilabas ito para sa akin, sir. Nang inigang puso ni Alex, marahan niyang niyakap si Nila. Bilang isang ina po ng sinaunang tribo ng Ben Ares Dragon, si Nila ay talagang mas matanda kaysa kay Alex. Siya ay maharli ka rin, tinitingnan bilang reyna ng Ben Ares. Sa kabila ng lahat ng ito, kumilos siya bilang isang lingkod para kay Alex. Ano bang ginawa ko para karapat dapat ka? Sir, maaari mong ituring na gusto kong makuha ang iyong puso sa pamamagitan ng pagpapakita sa iyo ng akin. Marahan niyang itinulak si Alex palayo sa kanya, pagkatapos ay lumundag sa hangin, ipinakita ang kanyang tunay na anyo, isang malaking berdeng gintong Ben Ares Dragon. Magsimula na tayo, Sir. Nila, tandaan mo ito. Hindi kita lingkod ngunit ang pinakamahalagang kakampi ko. Hihiramin ko ang iyong ugat ngayon, ngunit markahan ang aking mga salita. Ibabalik ko ang pabor na ito balang araw. Tumanggaw si Nila. Aasahan ko iyon kung gayon. Asterisk, asterisk, asterisk. Dagendong. Ang hangin ay napuno ng malakas na alulong ng isang dragon. Hinawakan ni Alex ang dragon bone sword sa isang kamay at ang dugong ugat ng dragon sa kabilang kamay niya, ang katatapos lang niyang putulin sa katawan ni Nila. Ang paggamit ng espada ay makakatulong na mabawasan ang pinsala kay Nila. Kahit noon pa man ay umiiyak at nanginginig pa rin si Nila sa sakit na ikinabahala ng iba. Matapos putulin ang ugat, agad na ipinasok ni Alex ang malaking halaga ng divine power sa katawan ni Nila. Kumuha pa siya ng isang dakot na bunga ng langit na batas at ipinakain sa kanya. Sir, Kuiki, use the vein on Miss Mayor while it's still fresh, sabi ni Nila, bumagsak sa mga bisig ni Alex nang bumalik siya sa kanyang ethereal na anyo ng tao. Nagmamadaling lumapit si na Luna at Freya para tumulong, sa halip ay hinawakan si Nila para kay Alex. Maraming salamat. Kaming mga Exorcist Dragon ay magpapasalamat magpakailanman para sa iyong sakripisyo. Si Alex ay sumugod, gamit ang Ultimate Book of Medicine kay Martini, at inukit ang isang Cervical Formation sa lupa. Pagkatapos ay inilagay niya ang ugat ni Nila sa likod ni Martini. Sa loob ng ilang segundo, ang makapal na ugat ay naging manipis at lamambot na parabang ito ay naging isang bundle ng seda at dumulas sa katawan ni Martini. Boom! Nanginginig ang katawan ni Martini habang natatakpan ng pamumula ang buong katawan niya. Ang proseso ay hindi masyadong komportable para sa kanya. Lahat ng pumutok niyang ugat ay kinailangang lumunin ng ugat ng dragon bago ito mapalitan. Ang sakit na kailangan niyang maranasan ay walang pinagkaiba sa pagiging balatan ng buhay. Buti na lang na kaya niyang hawakan ang lahat ng iyon. Matapos palitan ng dragon vein ang bawat ugat sa katawan ni Martini, may nangyaring milagro. Umalangaw-ngaw sa hangin ang mga pag-awit ng dragon habang ilang salita ang lumitaw sa kanyang harapan, na bumubuo ng isang pangungusap. Naway ang lahat ng namumuno sa mga mandirigma ay maging aking taliba. Mahina at malabo ang mga boses, hindi talaga masabi ni Alex ang mga ito, kahit na nasa tabi niya si Martini. Sa kabilang banda, naiintindihan ni Nila ang bawat bagay. Bigla siyang tumayo habang nakapikit, nakikinig ng mabuti sa mga chants na iyon. Biglang, isang multo ng isang Ben Ares Dragon ang lumitaw sa kanyang likuran, lumalaki ang laki hanggang sa umabot ito sa kalangitan. Matapos marinig ang pag-awit ng dragon sa katawan ni Martini, siya ay talagang umuunlad at bumubuti. Kabanata 2808 Siya, ano ang nangyayari sa kanya? Si Luna at Freya ay nakasandal sa isa't isa. Sa una ay hawak nila si Nila, ngunit ang dragon ay nasa medyo kakaibang kondisyon sa likuran niya ay isang malaking multo ng isang Ben Ares Dragon, ngunit si Nila mismo ay lumutang sa himpapawid, nakakulot sa isang fetal position, para siyang naging isang sinaunang Dragon Egg. Shush, huwag mo siyang istorbohin. Siguradong nagmumuni-muni siya, sagot ni Xerxes. Sa kabilang banda, hindi huminto kahit kaunti si Alex dahil hindi pa ganap na gumaling ang mga sugat ni Martini. Ang ugat ng dragon ay sumasanib pa sa katawan noong mga oras na iyon. Gayunpaman, naramdaman niya ang isang sinaunang aura na nagmumula sa dugo ni Martini. Ang selyadong marka sa kanyang bloodline ay na-activate sa pamamagitan ng pagpasok ng Dragon Vein. Isang ninuno na dragon. Medyo nabigla si Alex ngunit naisip nito na kahit papaano ay may katuturan ito sa huli. Nakapasok na siya sa Spiritual Realm of Dragons pagkatapos ng lahat at nakita pa niya ang Dragon Tomb Mountain mismo. Bukod dito, si Martini e. ang kasalukuyang pinuno ng Exorcist Dragons. Kaya naman, alam niya na ang sinaunang bloodline ng Mayors ay talagang nagsilyado ng kontrata sa Ancestor Dragons, na natanggap ang pagkilala sa mismong mga dragon na iyon. Ang pamilya Mayor ng Exorcist Dragons ay sobrang lihim at misteryoso. Kahit si Alex ay hindi maintindihan ang pamilyang iyon, lalo na si Luna. Mabilis na gumaling ang mga sugat ni Martini. E. Sa una, ang kanyang mabilis na pagdaling ay dahil sa tulong ni Alex, ngunit nang maglaon, magagawa niya ito ng mag-isa. Maraming mga simbolo ang nakapalibot sa kanyang katawan na bumubuo ng isang higanteng gintong bola. Pagkatapos nito, lumitaw ito upang bumuo ng isang koneksyon sa multo sa likod ni Nila. Asterisk, asterisk, asterisk. Hindi kalayuan ang True Marshall Shrine. Si Claudia ay medyo hindi mapakali, nakatayo sa pasukan habang nag-aalala para sa iba. Napansin niya ang isang malaking dragon na papalabas, ngunit hindi niya alam kung ano ang nangyayari dahil sa malayo. Hindi, kailangan kong tingnan sila. Baka makatulong ako, sabi ni Claudia. Maghintay ka lang dito, huwag ka nang mag-alala, sabi ng isang matanda. Natapos na ang labanan. Kung tama itong nakikita ko, maaaring may nag-activate ng kanilang selyadong bloodline at naging Dragon Whisperer. Isang Dragon Whisperer. Medyo natigilan si Claudia. Ibig mong sabihin, Martini, pagkatapos ay nagpatuloy siya sa pagtatanong. Sir, ano ang Dragon Whisperer? Tumingin ang matandang lalaki sa multo ng dragon sa langit, walang sinasabi. Asterisk, asterisk, asterisk. Ang Dragon Phantom ay nanatili sa kalangitan sa loob ng sampung buong minuto, pagkatapos ay dahan ang nawala. Dahil doon, tuluyan nang gumaling ang mga sugat sa katawan ni Martini. Walang anong kailangang gawin si Alex, kaya bumalik siya kay Nila at sinalo siya habang nahulog siya mula sa langit. Nila, kamusta na pakiramdam mo? Napangiti ng mahina si Nila. Nako, anong blessing in disguise? Hindi ko inaasahan na siya ay isang Dragon Whisperer. Tanong ni Alex, ano ang Dragon Whisperer? Nagningning ang mga mata ni Nila at mamulong. Ito ay isang nilalang na ang bawat dragon ay mamatay para sa kapag lumago na ang kanyang kapangyarihan, at naging santo na siya, mabubuksan niya ang tunay na Dragon World, hahayaan ang mga dragon na bumalik sa kanilang tinubo ang lupain at makatanggap ng magandang pagkakataon na umunlad. Kahit na hindi pa siya Dragon Saint, matutulungan pa rin niya akong mag-evolve gamit ang kanyang kasalukuyang kapangyarihan. Sa orihinal, ang ugat ng dragon na aking isinakripisyo ay mga ngailangan ng isang daang taon upang lumaki muli, ngunit sa kanyang kapangyarihan, ang oras ay maaaring mabawasan ng kalahati. Pagkatapos ng maikling paghinto, nagpatuloy si Nila. Sir, narinig ko lang ang isang bulong tungkol sa mga sinaunang dragon, at medyo naliwanagan na ako sa ngayon. Gayunpaman, maaaring kailanganin kong I can find ang aking sarili ng ilang sandali, kaya mangyaring manatiling ligtas, sir. Kung kinakailangan ng sitwasyon, maaari mo pa rin akong ipatawag sa pamamagitan ng puwersa. Sagot ni Alex. Huwag kang mag-alala, nasugatan ka, para makapagpahinga ka lang at maglaan ng oras. O tama, mayroon akong para sa iyo. Pagkatapos ay ibinigay niya kay nila ang yellow obsidian chi na nakuha niya mula sa underworld. Sir, ito, laking gulat ng dragon kaya napaawang ang bibig niya. Ngumiti ng mahina si Alex. Maglaan ka ng oras, okay. Hindi alam kung ano ang sasabihin, sa halip ay niyakap niya ito ng mahigpit. Ang kanyang mga mata ay puno ng walang katapusang saya at lamang kapag nakatingin sa kanya. Asterisk asterisk asterisk, ang dragon ay naging isang tato, itinago ang sarili sa katawan ni Alex. Kabanata 2800 at Sham. Noon, nagkakamalay na rin si Martini. Ang kanyang aura ay hindi nakatulad ng dati, dahil ang chi sa loob niya ay naging medyo misteryoso at makapangyarihan. Siya rin ay medyo nabigla matapos mapansin ang mga pagbabago sa kanyang sariling katawan. Pagkatapos magpahinga, lumapit siya kay Alex at sinabing, Salamat sa pagligtas sa buhay ko, Alex, ako. Agad naman siyang pinutol ni Alex at ikanaway ang kanyang mga kamay pabalik-balik. Ginang, Mayor, we're on the same team now. Hindi mo kailangang maging masyadong formal sa akin. Hinawakan ni Luna ang braso ni Alex. Mav. Nanay, ikaw ang aking ina, kaya siya ay parang kalahating anak din sa iyo. Pwede kang humiling ng kahit ano sa kanya. Sa puntong ito, nagpa siya si Luna na hindi na niya kailangang itago ang anuman, lalo na pagkatapos na lumakad sa ibabaw ng Persephone's Folly Bridge. Nagsalita si Freya, sis, hindi mo man lang sinabi na wala kang ganoong relasyon ni Alex. Bakit mo sinasabing kalahating anak na siya ni Mama? Sagot ni Luna, na ko na ngayon na in love ako sa kanya, okay. Tigilan mo na ang pagtatago nito, sis. Niyakap mo ako sa iyong pagtulog habang tinatawag ang pangalan ni Alex. And you keep touching me all over. Besides, sinabi na sa amin ni Tita Benmore. Walang imak si Luna. Napangiti si Martini e at nagtanong, O oh, sige, Alex. Nasaan si Claudia? Itinuro ni Alex ang true Marshall Shrine. Nandyan siya. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanya na ang isang miyembro ng Flying Eagles, si Manny, ay namatay sa pasukan ng Dambana. Ano, Manny, patay na ba? Tumalon si Xerxes at sumigaw sa hindi makapaniwala. Nagsimula na ring mamula ang kanyang mga mata. Noon lang nalaman ni Alex na isa si Manny sa mga beteranong miyembro ng Flying Eagles. Bago pa man naitatag ang akademya, si Manny ay nasasakupan ni Jade. Nagdaan sila sa buhay at kamatayan ng magkasama, naglilingkod sa kanilang bansa. Si Manny, mainitan ng ulo at isang perfectionist, ay hindi nagustuhan ang ilang mga lumahok sa pamamahala ng Flying Eagles, lalo na ang mga nakatataas sa Amerika. Ilang beses na silang nag-aaway, na naging dahilan upang i flip niya ang mesa at umalis sa team. Sa kabila nito, nanatili siyang matalik na kaibigan ni Jade, bilang isang malakas na kakampi sa tabi nito. Kung may nangyari man, tiyak na nandyan siya sa lahat ng oras. Kaya naman, natural siyang malapit kay Xerxes. Sa hindi inaasahang pagkakataon, dito pala talaga siya namatay. Pagkatapos nito, nalaman nilang si Charming at ang iba pa ay maaaring makaharap sa isang bagay na mas makasalanan, na malamang na nasa loob ng dambana. Hindi mapakali, ang grupo ay sumugod sa True Marshall Shrine matapos makipagkita ang grupo kay Claudia at sa matandang tagapag-alaga, saglit nilang binati sila. Pagkatapos ay hiniling ni Alex sa matanda na buksan ang mga tarangkahan ng dambana, kasama rin ang buong pangkat. Napansin nila ang isa pang bangkay pagkatapos pumasok, ngunit hindi ito pag-aari ng Flying Eagles. Ito ang katawan ng kanilang kaaway. Nakasuot ng mas formal na pananamit ang bangkay, may espada sa dibdib. Bukod dito, isang maliit, Sinaunang salita ang inukit dito, ang salitang pananahimak. Hindi na kailangang malaman ng isa na ang taong ito ay mula sa silancing sword set. Kaya lang, sumigaw si Xerxes. Butcher, tumakbo siya at tinulungan ang isang malaking lalaki sa sulok. Ang lalaki ay basang-basa sa dugo, hindi makagalaw. Nagulat si Alex, alam din niya kung sino ang Butcher. Magkatabi silang nakipaglaban sa Japan, sabay na winasak ang Mount Fuji. Siya ay maaaring maging buff at lahat, ngunit siya ay isang napakamapagmalasakit na tao. Magiliw siya kay Bunty, ang kanyang kasintahan, kaya talagang hindi inaasahan na. Maghintay ka, hindi pa siya patay. Naramdaman ni Alex ang mahinang puwersa ng buhay sa loob ng butcher. Nanatili pa rin ang kanyang kaluluwa, ngunit kalahating hakbang ang layo ng kanyang katawan sa kanyang kabaong. Ang kanyang kalagayan, Gayon paman, ay hindi ganap na hindi mababawi. Kaya naman, agad na inilabas ni Alex ang isang maliit na bote na naglalaman ng Fountain of Life. Sinabihan niya si Xerxes na buksan ang bibig ni Butcher at pinakain siya ng tubig. Sa higit pang pagpapagaling, sa wakas ay naibalik nila si Butcher. Butcher, kumusta ang pakiramdam mo? Ano ang nangyari sa aking kapatid na babae at hipag? At paano naman si Commander Benmore? Hiniling ni Xerxes na malaman. Principal Lawler, guys, nasa loob sila, iligtas mo sila. Masyadong malakas ang kalaban. Habang nagsasalita sila, isang malakas na boses ang nagmula sa harapan, yo. Higit pang backup mula sa wastelands. Medyo maganda, dapat kong sabihin. Ngayong narito ka, magagamit ko kayong lahat bilang sakripisyo. Na-save sa akin ang pagsisikap na makuha ang ilan mula sa labas. Kabanata 2810. Kasabay nito, pitong pigire ang lumitaw sa harap ng grupo habang umaalingaungaw ang tunog ng mga yabag sa mga bulwagan. Lahat sila ay nakasuot ng parehong damit at may dalang magkaparehong mga espada, tulad ng namatay na disipulo ng Silencing Sword sect. Nang makita ang mga taong ito, agad na sumeryoso ang mga ekspresyon ng butcher. Siya ang pumipigil sa kanila, na nagbigay ng pagkakataon kay Channing at sa iba pa na makatakas, kasama ang kanyang kasintahan. Matapos makipaglaban ng ilang sandali, malamang na naisip ng mga miyembro ng Silencing Sword sect na patay na siya at hinabol ang iba. Bumalik na ang mga taong ito, ngunit nasaan si Bunty at ang iba pa? Nagsimula siyang magpanik at nagtanong, nasaan ang ating mga kasama? Anong ginawa mo sa kanila? Napansin ng red-haired teen si Butcher at nagulat siya. Bilang pinuno ng sekta, siya ang unang nagsalita. Banal na shitty. Paanong hindi papatay ang pil na ito? Boss, hindi ba mas mabuti na buhay siya? Isa pang chimed in. Kailangan natin ng maraming dugo mula sa mga basurang wasteland na ito. Napakalaki ng taong ito, kaya tiyak na mapigan natin ang maraming dugo mula sa kanya. Sa iba pa sa mga katutubo na iyon, baka may sapat lang tayo o marahil ay kaunting dagdag. Nang marinig ito, Galit na galit si Alex at ang kanyang grupo. Itinuring sila ng mga taong ito bilang mga alagang hayop, handa silang gawing sakripisyo. Habang paulit-ulit na tinitignan ang mga babae sa grupo, may ibang naisip. Nalaglag ang panganya, at napuno ng matinding pagnanasa ang mga mata niya. Tingnan mo boss, napakagaling ng mga babaeng iyon, mas mainit sila kaysa sa iba. Mas maganda pa sila sa mga engkanto sa sekta natin. Oh dang! hindi mo sinasabi. Hindi ko talaga sila napansin kanina, pero sana kasing hot talaga sila ngayon kapag tinitignan namin ng malapitan. Lahat ba ng mga babaeng wasteland ay ganoon kaganda? Ang kanilang pananabik ay sa paraang makatwiran, dahil ang bawat babae na nagpakita ay maganda sa kanilang sariling karapatan. Maaaring sabihin pa ng ilan na sila ay nagkikimkam ng mga ethereal na anyo. Si Claudia, halimbawa, ay mukhang malamig at malayo, ngunit ito ay nagpamukha lamang sa kanya na napaka-elegante na parang isang bard. Si Martini naman ay curvy at fair. Ang kanyang hitsura ay nagbigay ng liwanag na parang ulap, tulad ng isang diyosa na bumaba sa earth. Parehong magaganda rin si Luna at Freya. Ang isa ay madamdamin, sexy, at humawak, habang ang isa ay iyong magiliw, tipikal na babae sa tabi ng bahay. Ito ay kamanghamanghang. Boss, Nakakahiyang isaklipisyo ang mga ganyang babae. Tama na yan boss. Hindi namin posibleng maibalik sa sekta ang mga magagandang babae, ngunit napakaraming mga katutubo ng wasteland ang pumunta sa amin. Ito ay simpleng paraiso. Bakit maghintay kung maaari na nating makuha ang mga ito para sa ating sarili ngayon? Ang kanilang pinuno ay natutokso rin, habang ang kanyang mga mata ay nakatutok kay Martini. E. He was this close to drooling even. Sige, patayin ang lahat ng lalaki, at iwanan ang apat sa mga babaeng iyon. Oh and, I call dibs on that one. Pwede kayong pumili sa iba. Nagsalita ang pinuno, agad na inaangkin si Martini e para sa kanyang sarili. Si Martini e talaga ang pinakamaganda sa grupo. Hindi lang nasa tamang lugar ang lahat ng kurba niya, ngunit may slan din ang kanyang mga katangian. Ang kanyang mahaba at makatarungang mga binti ay tila pinahirin ng mantikilya, mayroon din siyang banal na amoy bilang isang bagong gising na Dragon Whisperer. Gayunpaman, ang kanilang mga salita ay sapat na upang magalit sa magagandang babaeng ito. Napakabastos at kasuklam-suklam, naisip nila, ahem, sa sandaling iyon, ang matandang tagapag-alaga ng True Marshall Shrine ay nagpakawala ng ilang tuyong ubo. Simula kailan naging grupo ng mga bandido ang Silent and Sword Sect, hanggang sa mang kidnap ng mga babae ang kanilang pinuno, isang pulang buhok na binatilyo, ay tinawag na Ron Landen. Tiningnan niya ang matanda mula sa sulok ng mga matanyang niyang punong-puno ng paghamak. Sino ka sa palagay mo, ikaw na matandang codger? How dare you talk to us members of the Silencing Sword Sect in such a way? Isang ubo ka na lang para mamatay, kaya bakit ka nandito? Ang matanda ay nabuhay ng mahaba at mabungang buhay, hindi pa banggitin kung gaano siya ka -impluensya. Bilang tagapag-alaga ng dambanang ito, hindi pa siya nainsalto ng ganito sa buong buhay niya. Galit na galit ito sa kanya kaya halos magsuka siya ng dugo. Hindi ko inaasahan na magiging ganito ang sekta. Ang iyong ninuno, si Zen Galen, ay tiyak na hindi magpapahinga kapag natuklasan niya na ang sekta na itinatag niya ay naging pugad ng bandido. Isang tinak ang nagukit ng ilong. Zen, ano, ngayon, sino ba yan? Hindi ko talaga alam kung sino ang tinutukoy mo.